Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 50 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udo diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Enero 9, tuig 2024. Sa gihapon, inimula gani mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon sa madalakuan kag mga nagapauna nga mga balita. 20,000 pesos kaginbayad sa mga operator para sa consolidation na alimunaw. Ang pamangkot sa karon sa diin na nagkadto ang 20,000 pesos kag 2020 paniginbayad insat nga 2024 na kita or 4 years after. Dito pa lang yan natukiban nga wala gali makonsolidate ang pila ka mga operators. Sa dugang pa nga mga balita, Region 6 sa delikado sa gihapon ang supply sa kuryente samtang hindi pa makumpleto ang Phase 3 sang Cebu Negros Panay Backbone Project. West Visayas, ikalima sa 17 ka rehiyon or Western Visayas, ikalima sa 17 ka rehiyon sa Pilipinas nga may pinakadamo nga fireworks-related injury suno pa sa DOH. Bag-o nga Regional Director sa Philippine Coast Guard Regional Office 6 mas pabaskugon pagid ang kooperasyon sa mga local government unit para matap na ang iligal nga druga sa mga pantalan. Sa mga nagapauna kag dalakuan kag mga mainit man nga balita nasyonal, ining pagtayog sa 6.7 nga linog dito iya sa may Davao Occidental. Nasa aton sinikaron ni mga kabombo ginalantaw diri nga posible nga magatuga ini sa nga pila ka mga aftershock. Ang linog, ang epicenter sang linog 183 kilometros sa aton sining mga kabombo dito iya sa may Balut Island sa Sarangani, Davao Occidental. Na ang magnitude 7.1 pero gin-adjust ini sang FIVOC sa panubo pagid no sa aton sini karon nga mga kabombo will be checking later on sa aton sini nga mga tagpalamati ang aton nga mga sister stations dito iya sa may Mindanao area. Samtang panibago sini nga price cap sang bugas diri karon ginarekomendar ni Speaker Pantaleon or Speaker Martin Romualdez kay kasanya or kay President Bongbong Marcos. Kung magapadayon kuno pagsaka sang presyo sang bugas, posible nga igarekomendar liwat ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez kay President Ferdinand Marcos Jr. ang panibago sini nga price cap sang bugas. Ulihi sini nga bahin sa Agosto tuig 2023 sa nga nagpagwa sa Executive Order number 39 si President Bongbong Marcos nga nagatala na sa 41 pesos no nga kilo por kilo sa nga regular milled rice kag 45 pesos naman kada kilo sa nga well milled rice. Ang price cap sang bugas ginpatuman sang administrasyon nga Marcos sadtong nakaligad nga tuig bangod man sa serye sang pagsaka sang presyo sang bugas sa merkado kung sa diin dito iya kag nagbatsyag man ang halos sa kabugusan. Hindi lamang banwa kay mga pigado ang nagaugtom nagside no kunang kilala ko pa sa presyo iya sang bugas. Ginhatagan man sa nagakigoing tulupangod karon ni Speaker Romualdez no ang kaygayunan nga kinanglan nga maga-intervener na ang gobyerno kasubong sa pagpatuman sang price cap agod nga mapanubo man ang inflation. Una nga ginpaig sang ekonomista nga si Albay Representative Joey Salceda nga mapanubo ang inflation sa aton sining mga kabombo kang kinanglan mangin estable ini pinagi sa pagpresyo sang bugas or paghatag sang estable nga presyo sang bugas nga sadto
no? Sadto anay amo ni bilang mga istorya kun mga kinaligaran na sadto anay, no? Sa aton sini nga mga kabombo 19 pesos or 19.3 pesos, no? Sa aton sini mga kabombo ang presyo sang bugas apektado man sini or may ara man ini sang epekto sa bahin karon sang inflation kay ang 19 pesos or 19.3 pesos amo ni ang pagsaka sang presyo man sang bugas sa aton sini nga mga kabombo. Ginpayag diri karon ni Romualdez nga padayon siya nga nagabaton sang report nga nagalabot na kuno sa 50 pesos. Tubtob 60 pesos ang kada kilo sang bugas subong nga mga paniempo. May kantanan sini nagpandam naman si Speaker Romualdez nga pandam sa sining mga negosyante bla, no? Ang mga profiteers kag mga hoarders, mga smugglers kag iban pa nga mga nagamanipular sa presyo sang bugas nga ti hindi ko magduwa-duwa ang kamera nga gamiton ang ilang sini nga oversight power, no? Agod pamaagi sila diri banwa makapatigayon sang isa iya ka investigasyon kag mabuyagyag sa publiko ang nasambit sining mga illegal nga aktibidades kag pasabton ang sinuman nga nagalapas sa aton sini nga layi. Ti sa aton sini nga mga kabumbo mas mayo kun tani kun madayon ini hindi lang kay plano-plano, no? Kay kadamaan sa mga tinutuyo sa mga opisyal naton sa gobyerno na igo tanan sa plano, no? Plano lang nga plano, dugay-dugay tubuan na pakpak malupad na kay naghimo na eroplano. Ti ginalauman sang mga pumuluyo karon sang pungsod na Pilipinas nga magapanguna sa gyapon ang welfare sang kadamaan sang sa interes sang pipila lamang ka mga hirudes. Ganiti nagapanawagan kita nga bantay, doble, triple ang aton sining mga opisyales sa pagtutukman sang presyo sang bugas kag syempre sa mga nagapauna nga balaklon. Kag mas labi kag labaw sa tanan sa aton sining nga mga kabumbo, bala nyo kung anong nakadagit sang paminsaron, balatyagon, kag siyempre nakadesisyon ang mga pumuluyo sa pungsod Pilipinas nga botohon si President Bongbong Marcos. Ano ang nangin common denominator? Nagalaom ang mga nagsuporta sa Marcos sa presidency sadto bangod man sa sining pasalig nga 20 pesos por kilo nga bugas. Pero may posibilidad ayhan nga malapot ang 20 pesos por kilo sang bugas sa aton sinimak bumbo. May nabalaan kuya, 20 pesos. 20 pesos ang isa kasukob sang kanon nga ginabaligya mga kabumbo. Ti 20 pesos managaling iti isa lang kasukob, 1 cup of rice, ang half cup or half cup sa aton sinimak kabumbo, ti 10 pesos kung budgeted gawa imo sini iyang kung ginahugot mong imo sini nga paha sa imo sini nga budget sa aton sini makuturan ati bakal ka lang iya sang half rice, half cup sang rice 10 ka pesos. Sudan abi tunga man kung nagabaligya ang karinderya sang tunga nga sudan pwede gid bakal kada ko ng serve tag 50, 40 bakal ka 20 sa imo sini iya nga 30 or 40 pesos makatimo ka na. Detalye sang dugang nga mga balita kaga impormasyon sa maray nga pagpalayag sa Bumuaray sa Auto Bantayan. Balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame kon nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang liso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupa. Ito ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized
Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang tanghali Pilipinas sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Martes, Enero 9, taong 2024 at ngayon nga po ay nagpapatuloy pa rin ang pagdiriwang ng traslasyon ng Nazareno de Quiapo sa lungsod ng Maynila. Sa ulo ng ating mga balita, daang-daang deboto nagtamo ng injury. Diyan pa rin sa nagpapatuloy na malaking prosesyon sa lungsod ng Maynila. Narespondehan naman ito ng mga first aiders. Ang iba itinuloy na sa ospital. Mga deboto o ilang deboto na pinilit sumampa doon sa andas. May isa nahulog at dahil naman sa tulakan, tumama ho yung ulo sa simento. Daloy naman po ng prosesyon ng itim na Nazareno, bahagya daw bumagal dahil na rin yan sa mga debotong sumasampa pa rin sa andas kahit na ipinagbabawal na. Sa ating police report, 7 bangka ay nahukay sa isang bakanting lote doon sa Lanao del Norte. Mga deboto naman doon sa Naga City dumagsa rin para sa traslasyon ng itim na Nazareno sa kabila ng masamang lagay ng panahon. Yung andap naman o frost ay naitala sa Mount Pulag matapos bumagsak sa 2 degrees Celsius ang kanilang temperatura. Bilang ng mga turista naman umakyat doon at nadoble pa ang bilang. Ang kapulisan naman ng Cebu City pinapaigting pa ang kanilang seguridad para sa opening salvo ng Fiesta Senior. Mga deboto namang dadalo, inasahang mas darami pa. Sa ating balita sa ibayong dagat, ang bansang Ecuador idiniklara ang state of emergency matapos na makatakas ang narco boss na dating hawak ng mga otoridad. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Agad hong nirespondihan ng Philippine Red Cross ang mahigit 100 o nasa halos 200 na bilang ho ng mga deboto na nagtamo ng major at minor injuries sa pagsisimula ng traslasyon procession kanina, base na rin sa data na inilabas ng naturang tanggapan kaninang bandang alas 8 ng umaga at ngayon ay may mga nadagdag pang bilang. Nag-deploy din ang Philippine Red Cross ng 12 ambulansya, 10 first aid stations at 8 naman na welfare desk. Isa ang emergency field hospital na tinayo at isa ang fire truck na nakadeploy. Mayroon din food truck na nakantabay na mayroong ipinakalat naman na 316 na active volunteers doon sa iba't ibang dako ng pinagdarausan ng malalaking kaganapan ho dyan sa lungsod ng Maynila. Nananatiling naka-alerto naman ang first aid stations at assets ng Philippine Red Cross kagaya ng ambulansya at maging ang nakadeploy na doon sa mga daraanan ng ang traslasyon procession. Kabilang ang area ng Katigbak Drive, Corner Rojas Boulevard, South Corner Rojas Boulevard, yung round table kartilya ng Katipunan dyan sa may harapan ng National Museum. Bahagi po yan ng Taft Avenue dyan pa rin sa naturang syudad. Maging ang Natividad Lopez Street sa harapan ng Manila Real Residence at yung area ng Palangka at General Solano dyan sa may Arlegui sa harapan naman ng Technological Institute of the Philippines. Maging ang Quezon Boulevard at overpass sa tabi ng Quiapo Church sa northbound San Sebastian Church patungo ng Hidalgo at Puyat Avenue, ganun din sa Guzman at Bilibid Viejo. Patungo naman ng Father Hidalgo ay matindi pa rin ho ang mga ipinapatupad na paghihigpit upang maiwasan ho ang pagkakaroon ng mas malalang problema kung sakasakali na lulusot doon sa mga naturang lugar ang mga sasakyan.
Samantala, nakaranas naman po ng manakanakang pag-ulan sa ilang bahagi ng ating bansa, kabilang na nga dito sa Metro Manila. Ngayong araw po, kabilang na dyan ang lungsod ng Maynila, kung saan nga idinaraos po ngayon ang Traslasyon 2024. Mararanasan din po ang kalat-kalat na rain showers at thunderstorm sa bunsod na rin po yan ng Shearline at Easterlies. Posible ding makaranas ng pagbaha o pagguho naman ng lupa sa mga nabanggit na lugar dahil na rin po yan sa katamtaman hanggang sa malakas na pag-ulan ayon na rin sa talaan ng Department of Science and Technology. Magdadala naman ng ambon ang Northeast Monsoon o amihan sa may bahagi po yan Cagayan Valley at isolated light rains naman sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at maging sa Central Luzon. Tinataya ding makakaranas pa ng isolated rain showers dahil din sa easterlies at localized thunderstorms sa Metro Manila at nalalabi pang parte ng ating bansa. Habang ang eastern section naman ng Pilipinas ay makakaranas naman ng moderate hanggang sa malakas na hangin at moderate o mga rough seas. Kaugnay ho niyan mga kabombo, mga ka-Star Nation, mga inaantabayanan pa rin nating kaganapan dyan sa lungsod ng Maynila. Kahit may tikatik na pagbuhos ng ulan kanina, hindi ho nagpatinag ang ilang mga deboto. At kaugnay ho niyan, mamaya kukumustahin natin ang sitwasyon at kung nasa na itong andas ng Nazareno de Quiapo sa nagpapatuloy na prosesyon dyan pa rin sa naturang syudad. May mga hiwalay din na aktibidad ng pahalik at ganun din. Doon sa Quiapo Church, meron namang tuloy-tuloy na misa na idinara nitong mga nakalipas na oras mga kabombo, mga ka-Star Nation. Abangan din mamaya yung daloy ng prosesyon kung mas mabilis kaya ito kumpara dun sa nakalipas na mga taon. Atin huyang aalamin mamaya lamang sa tuloy-tuloy nating pagbabalita kaugnay pa rin ng Traslasyon Procession. Muna tayo ng iba pang update hinggil naman dito sa nangyaring lindol dyan sa Davao Occidental. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ay naglabas ng data kaugnay ho ng mga pagbabago doon sa figure. Mamaya ho yan ating ilalabas pa ang ibang detalye hinggil pa rin sa naturang kaganapan. May mga update naman dyan sa tinututukan nating aktibidad sa lungsod ng Maynila, si Bombo Trupio Anwada, dahil itong mga deboto ay humabol ho doon sa pahalik. Ano kaya ito? Bombo Trupio, hiwalay na event ba ito doon sa nagpapatuloy na prosesyon? Bombo Trupio Anwada, please come in. Ilang umahabol na deboto sa Quirino Grandstand mas piniling pumunta sa huling araw ng traslasyon para makaiwas sa haba ng pila. Ayon nga sa ating nakapanayam na umulan man o umaraw ay sisikapin pa rin nila na makarating dito sa Quirino Grandstand para mahawakan itong puong itim na Nazareno. Ang ilan nga rito ay galing pa ng kani-kanilang mga probinsya. Nakausap din natin ang volunteer ng simbahan na inaasahan na nilang hindi na madadagdagan itong bilang ng mga debotong humahabol. Aalis ang mga volunteer ng simbahan na naka-assign dito sa grandstand kapag nakuha na ang replika nitong puong itim na Nazareno. Sa mga oras na ito, Bombo Dennis, ay bawas na o masasabi nating panakanaka na lang ang mga humahabol para mahawakan at mapahiran kasabay nitong pagpupugay sa puong itim na Nazareno. Sa uling talanga ng command post ng Quiapo Church ay umakyat sa higit 1 milyon ang mga deboto sa prosesyon kaninang alas 8 hanggang nitong alas 10 ng umaga. Bilang naman sa simbahan ng Quiapo ay nasa 6,000 na mga debotong lumahok sa naturang taong tradisyon, alas 8 din hanggang alas 10 na nitong umaga. Kung mapapansin natin, Bobo Dennis, kahit medyo bawas ito mga debotong dumadating, ay meron pa rin namang mga kapulisan, mga volunteer, medical desk at iba pang nilagay dito para magantabay kung may mga untoward incidents na mangyayari. Bobo Dennis. Okay. Bombo Trupio, ang concern ko ay yung tanong ngayon na pinaparating sa atin, magkakahiwalay na event ba ito, Bombo Trupio? Sapagkat ongoing yung Traslasyon Procession, pero may binabanggit ka na pahalik at meron ding iba pang mga aktibidad, Bombo Trupio? Bombo Dennis, pagkahiwalay ito, no? Dahil kanina nga dito nagsimula and then pumunta na kanina itong mga deboto sa Pong Itim na Nazareno, Bombo Dennis.
Okay, ano ito? So ititigil na yung pahalik event na ito, Bombo Trupio, pagka wala nang dumarating o kahit may mga dumadating pa ay hold na itong aktibidad na ito, Bombo Trupio? Batay sa sinabi ng volunteer leader ng simbahan sa nakapanayam natin kanina, Bombo Dennis, ay alas 5 daw darating itong kukuha ng replika ng Nazareno at pupunta na sila sa Quiapo Church, Bombo Dennis. Sige. Okay, kami makika-update kung may mga development pa dyan sa inyong location. So, nananatili pa rin ang signal jamming pala, Bombo Trupio, dyan sa area ninyo. So, ang ginagamit natin ay ibang device, hindi ito cellular phone na magagamit dyan, Bombo Trupio? Yes, Bombo Dennis. Kaugnay nga niyan, Bombo Dennis, nakausap natin yung MMDA din na hindi din daw naging sani itong signal jamming, Bombo Dennis, dahil nakausap pa rin nila or naka-communicate pa rin sila sa kanilang mga tauhan, Bombo Dennis. Sige. Maraming salamat, Bombo Trupio, from your end. Mula rito sa Quirino Grandstand, para sa Bombo Network News, Bombo Trupio Anwar na nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Samantala, kamustahin naman po natin ang lagay ng seguridad dyan pa rin sa nagpapatuloy na traslasyon. Yung daloy po ng prosesyon ng itim na Nazareno, bahagya daw pong bumagal dahil na rin po sa mga debotong sumasampa pa rin sa andas. Kaugnay niyan, may kabuon pang detalye si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Everly, Bombo Dennis, rin tayo ngayon nga sa bahagi pa rin ng Quiapo Church at hanggang sa mga oras tayo kasalukuyan pa rin inantabayanan, no? Itong mga kabate, mga deboto, itong pagdating ng puon ng itim na Nazareno na sa ngayon, patuloy pa rin, no, yung nagaganap ng prosesyon doon sa bahagi ng Arlegui Street, dito pa rin sa lungsod ng Maynila. Ayon dito sa ating mga nakapanayam, partikular na kay Manila Police District Director Police Colonel Arnold Tomas Ibay, bahagya daw na bumagal itong takbo o itong daloy ng posisyon doon ng itim na Nazareno. Ito nga, Bombo Dennis, Bombo Everly, ay sa kadahilan ng may ilang pa rin tayong mga kabayan ng mga deboto na hindi sumusunod doon sa mga ipinatupad na protocol nga ng mga kinagulat. Partikular na yung pagsampa doon sa andas. Kanina nga may mga nabalitaan tayo na ilan sa ating mga kabayan, mga deboto na aksidente, no, nahulog muna doon sa andas matapos silang itulak ng mga ihos ng Nazareno sa nagabantay doon sa puon ng ihos ng Nazareno. Dahil ito nga ay mahigpit na ipinagbabawal ng mga kinukulan ngayong paglaraos nga ng prosesyon ng itim na Nazareno. Kaugnay niyan at ipakinggan itong bahagi ng naging pahayag ng Manila Police District Director Police Colonel Arnold Tomas Ibay. Bumagal. Di ka kanina mula sa may Ayala Bridge, mabilis Dito bumagal, lalo nang nandito sa may Palangka, umiikot-ikot yung andas, no? Dahil marami nang sumasalubong, tsaka maraming sumasampa. Yes, kaya kasi alam ng mga ihos yan, kaya pinapakiusap. Sana wag nang sumampa. Kasi bukod sa nakakabagal, hindi na naman, na-defeat na naman yung purpose nung paglalagay ng simbahan ng naka-casing na plastiko casing. So, hindi na naman nakikita, tapos nagmo-moist pa. Well, hindi natin ma-determine sa ngayon, but it is moving. Ngayon, kasi sasalubong na naman, masisikip na naman yung dadaanan niya, tapos dadaan pa tayo sa may San Sebastian, doon sa may Padungaw, no? O yun, sasalubungin na naman ng mga, natin yun, mamamasa natin. Maraming naghihintay doon. Kasi dito, sa ruta niya, merong mga nakaabang na doon. O yun, Yan yung kailangan ng payagan ni Manila Police District Director Police Colonel Arnold Tomas Ibay. Dito yan sa kanina naganap na briefing, no, sa bahagi ng panayam ng media dito pa rin sa bahagi ng Quiapo Church. So, ang patuloy pa natin yung pagdating na itong Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kukunin natin ang iba pang mga pag-uulat hinggil pa rin ho dyan sa nagpapatuloy ng mga aktibidad sa Traslasyon Procession sa lungsod ng Maynila mamaya lamang.
At para ho sa kabatiran ng atin ho mga taga-subaybay, ang ginagamit ho ngayon ay hindi ho yung signal ng cellular phone. Ang available ho ngayon dyan sa area ay yung mga two-way radio lamang, mga kabombo, at iba pang pamamaraan ng komunikasyon, at hindi ho available yung paggamit ng regular cellphone signals. Ano? At yan mga kabombo, ang isa sa nagiging hadlang para ho maka-communicate yung ibang mga kababayan ho natin doon sa mga kasamahan nila na nandyan ho sa area at nakikiisa sa traslasyon procession. Ito muna tayo sa update hinggil pa rin sa napakalakas na lindol na naitala dyan sa bahagi po ng katimugang parte ng Pilipinas. At sa latest information nga, matapos na i-adjust ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology yung 7.1 magnitude na lindol patungo sa 6.7 magnitude na lindol. Ito ho ay isang offshore earthquake. Ibig sabihin ay naranasan sa may parte ho ng katubigan dyan sa Davao Occidental. Ang bilang ho ng aftershocks na kanilang na-monitor o na-i-record sa mga nakalipas na oras ay umaabot na ho sa halos 4 na po. Mga kabombo, 40 halos. At yung platted ho sa naturang bilang, ibig sabihin ito yung na-detect ng 2 hanggang 3 makina na ginagamit ho ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology para ho ma-determine yung lakas ng isang pagyanig. Hindi naman naramdaman ng mga residente ang naturang lindol dahil nga nasa katubigan ng epicenter o pinakang sentro ng naturang pagyanig. Ang magnitude range po nito mga kabombo ay naglalaro mula 2.5 hanggang 3.8 magnitude at may tuturing na mahina kung ihahambing doon sa iba pang mga lindol na nararanasan dyan naman sa parte ng Caraga region. Ang mga lindol ho na yan ay na-detect sa pamamagitan ng Don Marcelino Davao Occidental Station ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, at tuloy-tuloy pa ho ang monitoring dahil posibleng tumagal pa ho ito ng ilang araw o ilang linggo dahil nga sa may kalakasan yung 6.7 magnitude na lindol dyan sa may parte ng katimugang bahagi ng Mindanao. Samantala, kumuha pa po tayo ng mga karagdagan pong pag-uulat sa ating kasamahan mula pa rin po dyan sa lungsod ng Maynila, kaugnay pa rin sa nagpapatuloy na prosesyon. Yung bilang po ng mga deboto na nagtutungo ngayon doon po sa Quirino Grandstand para sa huling araw po daw ng pahalik, tila naubos na. Alamin pa natin po ang karagdagang detalye dyan mula kay Bombo Alaysa Clarinal. Bombo Dennis, Bombo Ever, nabawasan at naubos na nga ang pagkain ng mga deboto na nagtutungo dito sa Grandstand para sa ika-4 na araw na pahalik ng Itim na Nazareno. Ito na ang huling araw mula pa noong nakaraang mga araw. Kasabay rin ng pag-ubos ng mga deboto ay ang pagtigil ng buhos at panakanakang ulan ngayong tanghali. Sa mga oras na ito, Bombo Dennis at Bombo Ever ay Mamaya ay kukunin natin muli yung linya dyan ho sa bahagi ng Quirino Grandstand, ano? Sa isang parte naman ng lungsod ng Maynila, sapagkat may hiwalay nga na aktibidad kagaya ng mga initial reports nating nakalap kanina. May magkakaibang event na nagpapatuloy ho ngayon. Bali 3 aktibidad yung nagpapatuloy. Merong pahalik ng imahe dyan ho sa Quirino Grandstand. Pero mayroong isa na hiwalay na imahe ipinoprosesyon, mga kabombo. At yan ay nandiyan na sa may bahagi ng mga lansangan ng lungsod ng Maynila. Habang yung ikatlong event ay nando naman sa Quiapo Church mismo, kung saan tuloy-tuloy at kada oraso yung kanilang isinasagawang misa para ho dyan sa naturang aktibidad. At kaugnay ho niyan mga kabombo ay ang tinutugay-gayan natin ngayon yung naiwang event. Kanina kasi ay meron hong misa mayor na idinaos ho dyan sa Quirino Grandstand. So mauulit pa ba? May misa pa ba na nakatakda dito sa naturang mga aktibidad dyan sa Quirino Grandstand? Bombo Alaysa? Bombo Dennis, kaugnay nga ng sinasabi mong misa, wala nang magaganap na mga misa ngayon at ang inabangan na lang ngayon yung mga huling sandali at huling oras ng pahalik dito sa Quirino Grandstand na kung saan maya-mayang hapon lamang kukunin na rin itong replika ng Itim na Nazareno dito sa Grandstand at dadalhin din sa Quiapo Church. At kaugnay niyan, banda nga pala, pasado alas ng bahagi ng bawasan ang bilang ng mga dumarating ng mga boto
Deboto na kung saan mangilan na lamang yung mga nagsisidatingan. At gayon pa man, ito ay mayroon pa rin ilang mga deboto ang mas piniling pumunta sa mga huling oras upang makaiwas sa dagsa ng mga tao na pumipila upang makarating nga sa stage dito sa Quirino Grandstand. Iniiwasan din ng ilang mga umahabol yung pagsisiksikan sa pila dahil mayroon lamang na mga tamang lugar at mga nakatalagang barricade daan simula o entrance ng pila para sa pahalik na matatagpuan nga dito sa Grandstand stage. Sa mismong stage kasi, ang replica Nazareno. Yan mga kabombo, mga Kastar Nation, ang ating update mula ho dyan sa Quirino Grandstand. Tunguin naman natin mamaya ang iba pang mga lugar dyan pa rin sa lungsod ng Maynila kaugnay ng tuloy-tuloy na aktibidad dito pa rin sa Traslasyon Procession ng Nazareno de Quiapo. Samantala, patuloy naman ang paalala ng mga otoridad sa mga deboto na i-secure o ingatan yung kanilang mga bitbit na kagamitan sa nagpapatuloy na Traslasyon Procession. Una na kasing inabiso ng mga otoridad, partikular na ng Manila Police District at ng pamunuan ng Simbahan ng Quiapo na iwasan ang pagdadala ng mga mamahaling gamit, pagbitbit ng maraming pera at mga alahas at lalo na yung mga nagsusuot ng mga alahas na kapansin-pansin dahil ito ay baka maging target ng mga kawatan na sinasamantala ang siksikan ng tao sa naturang aktibidad. Ito nga ay matapos maghain ng reklamo ang ilang mga deboto dyan sa Manila Police District sa Ermita Police Station dahil sa pagkawala umano ng kanilang ilang personal na gamit. Yan ay sa kasagsagan ng Traslasyon Procession dyan pa rin sa may Quirino Grandstand sa lungsod ng Maynila. At yan ay naitala kanina bago pa man tuluyang umusad ang prosesyon patungo dyan sa may parte ng Quiapo Church. Ayon nga sa mga otoridad, dumarami ang bilang ng mga debotong nawawala ng kanilang kagamitan dahil nga sa ilang nagsasamantala sa naturang aktibidad. Bandang alas 7:40 ng umaga, nasa 7 deboto ang nakapaghain na ng report sa tanggapan ng Manila Police District Police Station at karamihan doon sa mga nawawalang gamit ng mga deboto, yung kanila mismong mga cellphone at pera, yung iba ay wallet. Isa sa mga deboto ho ay nagsabi na nawala ang kanyang cellphone nang magsimula ang prosesyon. May ibang deboto naman ang nawalan din ng cellphone kahit hindi pa pumapasok doon sa loob ng naturang siksikan ng tao. Meron ding mga ginagamit na bag ang iba, ngunit mas hinihikayat ng mga otoridad na gumamit ng transparent na klase ng bag upang hindi na kinakailangan pang halongkatin ang naturang mga laman ng mga ginagamit na bag. Isinasagawa naman ang Traslasyon Procession dyan sa may area ng lungsod ng Maynila at bumaybay ito dyan sa may area ng Maria Orosa sa Malate, dyan pa rin sa naturang syudad. Nagdulot din ito ng komisyon sa ilang mga deboto na nadiskubreng nawalan din ng cellphone, kaya ho doon sa naturang mga lokasyon na ating binanggit ay nagtalaga ng mga tauhan upang inspeksyonin yung mga CCTV footage upang magamit ho kung sakasakali bilang ebidensya doon sa investigasyon. Kaya lang bunsod ho ng napakaraming bilang ng tao at patuloy naman ang paalala ng mga otoridad doon sa mga deboto na maging alerto para sa kanilang mga kagamitan at kung maaari ay iwasan na talaga na magdala ng maraming gamit at ito yung makakasagabal sa pagkilos ng mga tao dyan pa rin sa naturang lugar kaugnay ho ng nagpapatuloy na prosesyon ng Nazareno de Quiapo dyan sa lungsod ng Maynila. Balikan naman po natin ang ating mga kasamahan dyan po sa may lungsod ng Maynila. Ang deboto naman po na pinilit daw na sumampa doon sa andas, nahulog dahil sa pagtulak ng isang ihos di Nazareno. Tumama pa ang batok nito sa may semento. Ang kabuuan po ng detaling niyan nasa kabilang linya si Bombo Kelly Cordero. Bombo Dennis, Bombo Ever, tumama sa semento ang batok at nasugatan ang kamay at paa ng isang deboto matapos itong subukang umakyat sa andas ng puong itim na Nazareno. Sa panayam ng Bombo Radyo kay JJ Garcia, 34 na taong gulang, inilahad nitong tinulak siya ng ihos dahil sinubukan niyang magpuna sa andas. Paliwanag niya, alam naman umano niyang bawal sumampa pero dahil panata niya na ito sa loob ng 8 taon, pinilit pa rin niya dahil hindi raw makukumpleto ang pagdalo niya sa traslasyon kung hindi siya makakasampa.
Quezon Boulevard kanina ang prosesyon ng malaglag umano siya sa andas. Hindi na sana siya magpapagamot pero pinayuhan umano siya ng kanyang mga kaibigan na magpaunang lunas na rito sa Quiapo Church. Lalo pat nakakaramdam umano siya ng sakit sa ulo. Dagdag pa ni Garcia, uulitin niya pa rin ang pagsampa sa andas sa mga susunod na traslasyon. Samantala, tuloy pa rin ang pagdating ng mga deboto dito sa Quiapo Church para sa misa. Kumpara kaninang umaga, mas maliit na ang bilang ng mga deboto ngayon dito sa Plaza Miranda. Pero siksikan pa rin ang mga nasa gilid lang ng simbahan sa Quezon Boulevard Street. Samantala, makulimlim naman ngayon ang ulap. Kanina medyo uminit pero ngayon mukhang aasahan ang pag-ulan o pag-ambon dahil sa madilim na ulap. Yes, Para sa Bombo Bombo Kelly. Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat. Bombo Kelly. Para sa number 1 and Yes, Bombo Kelly, nais ko lang malaman hanggang anong oras magpapatuloy yung misa dyan sa Quiapo Church? Dahil may mga nagtatanong dito sa atin sa Bombo Radio kung pwede silang dumiretso na doon sa area kung saan kayo nandyan sa Quiapo Church. At ayaw na nilang makipagsiksikan doon sa napakaraming mga tao doon sa prosesyon. Hanggang anong oras ba naman yung misa dyan? Sabi mo kanina, hourly yung nagpapatuloy na misa pero mamayang hapon ganun pa rin ba ang setup hanggang gabi, Bombo Kelly? Bombo Dennis, tuloy-tuloy ang misa ngayon. Sa katunayan, kakasimula lang kanina ng pangalas 12 misa at ang mamayang hapon at hanggang gabi ay patuloy pa rin ang misa dito. Sa mga pinayuhan ng pamunuan ng Quiapo Church, yung may mga sakit, may mga ubo o sipon na hindi po pwedeng dumalo sa prosesyon, ay pwede nang dumiretso dito ngayon sa Quiapo Church. Ay wala ba namang kasi binabanggit mo yung may sakit, yung may ibang mga kondisyon sa kanilang katawan Pero yung regular lang ba? Walk-in ika nga at gusto na nilang dumiretso diyan. Wala namang requirements, walang dadaanan na inspection o ano pa man, Bombo Kelly? Wala naman, Bombo Dennis, pero pinapayuhan talaga. Mahigpit na pinapayuhan na mag-stop ng face mask. Ayun. With that, maraming salamat from your end, Bombo Kelly. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nagsusulat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! There's nothing like your go-to partner on the way to school, on the way to work, on the way to wherever. Dunkin' Coffee. Get it on the go. Hot, iced, or in a box to share. There's nothing like Dunkin' Coffee. Get it on the go. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, hindi lamang ho sa Metro Manila nagkakaroon ng aktibidad para dito sa Traslasyon Procession. Meron din hong hiwalay na event doon sa lungsod ng Naga, dyan sa lalawigan ng Camarines Sur sa Bicol Region. Habang meron din ho sa Cagayan de Oro City, dyan naman sa Northern Mindanao. Kaya mamaya ay susubukan po natin mga kabombo na magkakuha din ng mga update hinggil dyan sa mga aktibidad na idinarao sa kanilang mga lugar, parte ho ng kanilang mga panata kasabay nitong Traslasyon Procession dito sa may area ng Quiapo, lungsod ho ng Maynila. So yan mga kabombo, mga ka-standby, mga kabombo, mga ka-Star Nation, standby ang atin ho mga reporter dyan pa sa area sa lungsod ho ng Naga at ganun din sa Cagayan de Oro City. Kuha muna tayo ng mga karagdagang update hinggil pa rin dito sa mga tinutugay-gaya nating kaganapan dyan sa City of Manila dito sa Traslasyon Procession. Bombo JC Galvez, kumusta ang paligid ng lokasyon mo hinggil pa rin dito sa nagpapatuloy na Traslasyon Procession? Bombo Dennis, Bombo Everly, wala pa man yung itim na po Nazareno rito sa simbahan ng Quiapo. Nakakalat na yung mga panyo at bimpo sa mga kalsada. Bukod sa mga panyo at bimpo na nakakalat, sako-sakong basura na rin yung nahako sa mga street sweeper mula yan sa Department of Public Services ng Manila City Hall. Ayon sa mga nakausap nating street sweeper, Bombo Dennis, kabilang sa pinakamarami nilang nalimas ay yung mga panyo at bimpo mula yan sa mga deboto. Marami rin yung mga plastic bottle o kalakal, styrofoam mula sa kainan, balat ng candy, mga plastic at yung mga telon na pansamantalang pinag-iigaan ng mga deboto. Yung mga plastic bottle, Bombo Dennis, Bombo Everly, hindi na raw nila ito iniipon. May mga ilang deboto na nangongolekta nito para ibenta.
nagtatrabaho raw kasi kung ihiwalay nila yung mga bote sa balat ng candy, styro at plastic. Marami ang mga nakadeploy na street sweepers mula yan sa Department of Public Services Bombo Dennis. Meron silang 3 shift. Nagsimula na yan kanina alas 4 ng madaling araw hanggang alas 12 ng tanghali. Yung second shift ongoing na rin yan at hanggang alas 7 yan ng gabi. At yung third shift ng mga street sweepers ay magsisimula naman yan ng alas 7 ng gabi hanggang madaling araw na ng Enero at Gis. Magugulit ang bago pa man itaos yung kapistahan ng itim na pong Nazareno. Puspusan na yung ginawang paglilinis ng lokal na pamahalaan ng Maynila, gayon din ng ilang ahensya ng gobyerno. Bombo Dennis. Okay, Bombo JC, itong aktibidad dyan sa paligid ng Quiapo Church, yung mga naka-standby dito sa paligid ng simbahan, nagkaroon ba sila ng clearing para dito naman nagpapatuloy yung misa? Pero meron talaga, nakaantabay sila para dun sa pagsalubong, Bombo JC. So, paano ito? Hindi mo napapayagan na tumambay yung mga ibang deboto dun sa labas habang ongoing itong mga misa o pwede na rin, Bombo JC? Bombo Dennis, dito sa exit ng Evangelista at Recto, gayon din dito sa Villalobos Street, ongoing yung pagpapasok sa mga deboto, gayon din, wala namang restrictions when it comes dyan sa mga pagpapasok dito sa loob ng Quiapo Church. Wala naman na isinasagawang clearing operation pa sa mga oras na ito, Bombo Dennis, ngayong alas 12:30 ng tanghali. Sa mga oras na rin ito, Bombo Dennis, may dagdag ko na rin, dito mismo sa labas ng Quiapo Church, sa tapat ng Villalobos Street, maluwag at nakaladaan yung mga deboto dito mismo sa street ng Villalobos. Pero dito sa may street naman ng exit ng Evangelista Recto, dito na yung hindi mahulugang karayong sana yung mga deboto dito, Bombo Dennis. So dito, pinatutupad yung mga restrictions, gayon din na mahigpit ang pagbabantay dito sa may exit ng Evangelista Recto, Bombo Dennis. Si Bombo Ever may katanungan na Bombo JC. Yes, Bombo JC, matanong ko na lang din yung lagay ng panahon ngayon kasi nga nitong umaga, maambon-ambon, may mga pag-ulan. As of the moment ba, nararanasan pa rin itong masamang lagay ng panahon habang sinasagawa itong traslasyon, Bombo JC? Yes, Bombo Everly, sa mga oras na to, isa rin sa mga minomonitor natin yung lagay ng panahon dito sa Quiapo Church. Sa mga oras na to, alas 12:31 ng tanghali, wala naman tayong nararanasan na ambon o wala tayong nararanasan na napasulan sa mga oras na to, Bombo Dennis. Bagamat madilim yung kalangitan, Bombo Dennis, okay naman yung panahon dito, walang nakapayong at gayon din tuloy-tuloy yung pagpapasok dito sa mismong Quiapo Church, Bombo Dennis. Maganda, okay yung panahon sa oras na to. Sige, from your end, Bombo JC. At live mula rito sa Quiapo Church, ako si Bombo JC Galvez, nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! At kaugnay pa rin mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang tuloy-tuloy na aktibidad. Kuha pa tayo ng mga nakalap na impormasyon ng ating roving team dyan sa area ng lungsod ng Maynila at iba pang dako na kaugnay pa rin itong aktibidad ho na ito. At yung pagdungaw, meron ho kasing nakagawian yung pagdungaw dyan sa may San Sebastian. Habang dumaraan yung traslasyon ay meron hong idinudungaw na imahe. Ibang aktibidad ho sa mga nakalipas na taon, walang ganito pero ibinalik na ho ito ng simbahan dyan pa rin sa area ng Maynila. So kuha tayo ng mga update hinggil dyan, pati na ang iba pang mga kaganapan sa siyudad ng Maynila. Bombo Victor Liantino, please come in. Bombo Dennis, posible ngang abutin hanggang mamayang alas 11 ng gabi itong traslasyon o prosesyon ng Puong Itim na Nazareno. Ito ang inihayag ng pamunuan ng Manila Police District sa mga kawani ng media ngayong tanghali. Ang pagtatayang ito ay dahil na rin nga sa dami netong mga sumasampa sa andas ng Puong Itim na Nazareno sa nagpapatuloy nga na traslasyon 2024. At sa mga sandaling ito ay sumampa na, umaabot pa rin sa mahigit 1 milyong mga tiboto. Ito nga kasama doon sa kabuuan ng mismong traslasyon o prosesyon. Abot naman sa mahigit 60,000 na mga individual, mga deboto at mga mananampalataya ang naghihintay diyan naman sa may bahagi
Quiapo Church. At Bombo Dennis, ito nga pista ng Itim na Nazareno ay patunay lamang ng tindi at tibay ng pananampalataya ng mga Katoliko dito sa Pilipinas. Sa mga sandaling ito ay mabagal pa rin itong pag-usad ng andas nitong pong Itim na Nazareno dito naman sa may bahagi ng Araligue Street, corner P. Casal Street dito sa lungsod ng Maynila. Samantala, Bombo Dennis, tuwing traslasyon ay hindi lamang nga itong Quiapo at Quirino Grandstand ang dinudumog nitong mga deboto ng pong Itim na Nazareno, maging itong Plaza del Carmen, partikular na dyan sa may San Sebastian Church, ay puno rin ng mga mananampalataya na nag-aabang dito sa tinatawag na tradisyonal na dungaw. Ito, Bombo Dennis, yung tila pagtatagpo at pagdungaw nga ng imahe ng Del Carmen de San Sebastian at ang puon ng Itim na Nazareno. Ito nga, ang dungaw ay isa umanong tradisyon na minanapa ng mga Pilipino mula yan sa mga Kastila na nanakop sa ating bansa. At sa nakalipas nga na mga pagdiriwang netong traslasyon, abay kapansin-pansin na nagiging tahimik ang lahat tuwing ginaganap itong tradisyonal na dungaw. At sa pagkakataong ito ay walang nagtatapo ng anumang bimpo, walang nagtatapo ng mga handkerchief at wala ring umaakyat sa andas ng puong Itim na Nazareno. Bombo Dennis. Okay, Bombo Victor, paano ang magiging detalye ng dungaw sapagkat nung mga nakalipas na 3 taon, kagaya ng nabanggit natin, wala talaga nung ibang mga aktibidad, karamihan doon sa mga event na related dito sa Nazareno de Quiapo festivities. Pero yung padungaw na yan, dati nakasing kultura, dati nang ginagawa, pero natigil din yan ng ilang taon bago naibalik nito lamang, Bombo Vic. So, anong changes ang gagawin dyan kung meron man? Bombo Dennis, yung dungaw ay bahagi na noong ruta na inilatag nga ng mga kinaukulan, partikular na ng Quiapo Church, itong mismong pagdaraanan ng andas ng pong Itim na Nazareno. At itong ang dungaw ay daraan itong andas ng pong Itim na Nazareno diyan sa may harapan mismo ng San Sebastian Church, kung saan nakabang naman itong imahen ng Del Carmen de San Sebastian. Diyan sa may bahagi, kung makikita mo doon sa may simbahan, ay merong doon mismo sa taas nag-aabang itong imahe ng Del Carmen de San Sebastian. Kumbaga, Bombo Dennis, ito yung parang pagsasadula ng pagdungaw ng Birheng Ina ng Maria sa kanyang anak na si Jesucristo. Okay. Bombo Vic, isa pa sa nais kong maintindihan, yung initial na sinasabi nila, baka abuti ng hanggang 11 o'clock ng gabi, yung prosesyon bago makarating dun sa kanyang destinasyon, dyan sa loob ng Quiapo Church. So, at this point, ito pa rin ba yung, kumbaga, kumbaga, ito pa rin ba yung nakikita nila na mangyayari o may mga binigay din na mga iba't ibang senaryo itong organizer, itong mga opisyal ng simbahan ng Quiapo, Bombo Victor? O Bombo Dennis, itong pagtataya na ito ay inilabas mismo ng Manila Police District at sinasabi nga nila na maaari pang mas tumagal itong prosesyon ngayong taon. Batay na rin nga dito sa kasalukuyang ito yung nakikita natin na talaga namang siksikan ng tao, hindi makausad itong mismong andas ng traslasyon, nitong andas ng pong Itim na Nazareno at kagaya ng dati noong mga nakaraang taon ay talaga namang inaabot halos ng alas 12 ng hating gabi at kung minsan nga ay madaling araw na natatapos itong traslasyon. Alam mo, may bahagi ko lamang isa sa pinakamatagal na coverage namin yan, inabot ng 25 hours, para kang bumiyahe ng hanggang doon sa parte ng dyan sa may Visayas area at nakabalik ka na, parang gano'n na Bombo Vic ang naging tagal ng prosesyon. Sana naman hindi gano'n yung mangyari dahil talagang sabi nga niyan, parang lanta na sa pagod yung mga deboto pagka ganito, Bombo Victor, at lantad sa injury, ika nga, Bombo Vic. Oo nga, Bombo Dennis, dahil nga dito sa
siksikan ay talagang usad pagong kung tawagin o itong ating maituturing itong galaw ng andas ngayong taon na kasalukuyan nga ay nandyan pa lang sa may bahagi ng Arligues Street corner dyan sa may P. Casal Street. Dito yan sa lungsod ng Maynila. At nabanggit ko nga kanina, Bombo Dennis, posible pa itong abutin ng lumagpas pa doon sa alas 11 na una ng pagtataya na inilabas naman ng Manila Police District. At madagdag ko lang, Bombo Dennis, sa kabila noong paalala ng lungsod ng Manila tungkol nga dito sa inilabas nilang kautusan na bawal uminom o bawal magbenta ng alak ngayong Traslasyon 2024 ay ilang individual pa rin ito nga namataan natin dyan sa may bahagi ng Arligues Street dito sa lungsod ng Maynila na nag-iinuman sa kabila huyan ng kautusan ng lungsod ng Maynila na mahigpit nga nilang ipinagbabawal itong pag-inom at pagbibenta ng alak ngayong Traslasyon 2024 at batay nga sa mga kinauukulan, maaari silang maharap sa kaukulang reklamo sakali man nga na sila ay mapapatunayang lumabag sa kautusan ng lungsod ng Maynila. Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Vic. Siguro kung may mga update pa, may mga development pa, muling kukunin namin ang linya mula dyan sa iyong lokasyon. Bombo Vic? Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Leontino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Siyempre nakaantabay din po mga kabombo ang atin pong Armed Forces of the Philippines kung saan wala pong na-monitor na anuman pong banta sa seguridad sa idinaraos po ngayon na traslasyon ngayong araw. Sa kabila nito, nananatili namang nakaalerto pa rin ang hukbong sandatahan ng Pilipinas at nagpakalat na rin ng kanilang mga tropa para matulungan ang Philippine National Police na magbigay ng seguridad sa mga daraanan ng tradisyonal na prosesyon ng imahe ng Poong Itim na Nazareno sa Kalakhang, Maynila. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Colonel Sirxis Trinidad, nag-augment na rin ang Joint Task Force National Capital Region mula sa Naval Task Group. Nakapreposition na din ang Quick Response, mga Explosives in Ordnance, K9 Dogs units, ang Communications at Covert Security Teams sa may Nazarene Catholic School, doon po yan sa may Quiapo. At ito nga, Bombo Ever, kanina ay nakadeploy itong mga K9 units. Yung Ordnance Disposal Team ay sinabi nila na wala silang eksplosibong na-detect dyan sa paglilibot. And that's a good news. At kahit papano ay mapapanatag yung kalooban ng ating mga kababayan na kabahagi dito sa aktibidad na yan, Bombo Ever. Samantala, sa ibang balita naman tayo, nahukay ho sa isang bakanting lote dun sa Supad, Lanao del Norte, ang labi ng 7 katao. At yan ay naitala kamakailan lamang ay iyan mga kabombo matapos na makatanggap ng report ng mga otoridad mula ho sa isang concerned citizen na may nakita umanong bakas ng inilibing na tao dun sa naturang lote. Kinilala ang naturang mga bangkay na sina Joselito at Marley Gaviola, pawang residente ng Sangali, Zamboanga City. Samantala, ang 5 iba pa ay pawang magkakaanak at sila ay sina LV Gaviola, Linara Epifanio Linara Jr. at ganun din si Jopay Linara at Jomar Linara na pawang residente naman ng Margosa Tubig, Zamboanga del Sur. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad pati na ang pagkilala doon sa posibleng nasa likod ng naturang krimen. Samantala, nakapagtala naman po ng pagbaba sa bilang ng mga Pilipinong walang trabaho dito sa Pilipinas noong buwan po yan ng Nobyembre ng nakalipas na taon. Bumaba ito sa 1.83 million mula sa dating 2.18 million sa kaparehong period naman noong nakalipas na taon at 2.9 million noong Oktubre 2023. Ayon pa sa ulat mula sa Philippine Statistics Authority, ang naturang pagbabago po ay humantong naman sa unemployment rate na 3.6% o pagbaba po yan mula sa dating 4.2% na naitala noong November 2022 at pagbaba din na naitala noong October 2023.
Oras natin sa buong kapuluan, 17 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation ko, pa tayo ng mga karagdagang report. Bombo Ever dito sa mga aktibidad dyan sa lungsod ng Maynila. Bombo Ever para sa mga update natin. Yes, Bombo Dennis, kuhanin natin itong linya ng ating kasamahan pa dyan sa may lungsod ng Maynila. Nakatutok po ngayon doon sa mga deboto rin na nagtamo po ng kanilang mga injuries at agad naman po na rinespondihan o nilapatan po ng lunas ng mga personnel na nakadeploy doon. Kabilang na po dyan yung mga personnel mula sa Philippine Red Cross. At kaugnay niyan, alamin pa po natin yung mga karagdagang detalye mula mismo sa ating kasamahan dyan, si Bombo Maribel Custodio. 2 tao isinugod sa istasyon ng Philippine Red Cross matapos masabugan ng LPG habang isinasagawa ang translasyon dito sa Maynila. Binigyan na ng paunang lunas ang isang babae at isang lalaki sa nakaabang na tent sa Philippine Red Cross sa Cartilla de Katipunan. Ito ay matapos sumabog ang isang LPG sa Paterno Street sa Maynila. Sa panayam ng Bombo Radio kay Safety Officer ng Philippine Red Cross J. Lord Abrigado, dinala na ang dalawa sa pinakamalapit na ospital ng lungsod. Namuha ng mga minor degrees na burn at sila ay agarang dinala sa Philippine General Hospital. Wala namang nadamay na biktima na kasama sa traslasyon. Sa huling tala as of 11 a.m., tinatayang 301 na ang nabigyan ng paunang lunas ng Red Cross, habang 73 naman sa NDRRMO at isa naman ang nalunasan ng volunteer group. Mula dito sa Maynila, ako po si Bombo Maribel Custodio, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Abangan pa mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, ng iba pang mga update hinggil ho dyan sa nagpapatuloy na traslasyon procession sa lungsod ng Maynila. Sa dagdag pa nating balita, hindi raw kumbinsido ang 7 sa 10 mga Pilipino sa naging aksyon ng gobyerno tungkol sa pagtaas ng mga bilihin o yung tinatawag ho nating inflation. Ayon nga sa isinagawang survey ng Pulse Asia, 73% ng mga Pilipino ang hindi raw aprobado doon sa paghawak ng administrasyon sa nangyayaring pagtaas sa inflation dito sa ating bansa o yung bilis ng pagmahal ng mga bilihin at serbisyo. 9% lamang ang nagsabing aprobado sila sa naging pagtugon ng pamahalaan. Dahil dito, sumadsad sa negative 64 ang net approval rating on controlling inflation ni Pangulong Marcos. Tumaas ng 8.7% ang inflation sa bansa noon pong Enero ng nakalipas na taon, ang pinakamataas sa lubhuyan ng 14 na taon. Nananatili naman ang inflation bilang most urgent issue ng mga Pilipino. Sinundan ito ng pagtaas ng sahod, trabaho at pag-aksyon sa kahirapan. Sa kabila nito, nakatanggap naman ng 74% na approval rating ng gobyerno sa pagprotekta sa mga overseas Filipino workers at 72% sa pag-aksyon doon sa mga kalamidad na karanasan o na nararanasan ng ating bansa. Sa iba pa pong balita, pinaghahanda na ngayon ng lokal na pamahalaan ng Kamalig ang pagsasapubliko ng Japanese tunnel sa may probinsya po ng Albay. Ito ay kasunod na rin ng mas papaigting pa ng kanilang lungsod sa pagbubukas ng iba't iba pong mga destinasyon na maaaring magresulta sa mas maganda pang lagay ng turismo sa naturang lalawigan. Kaugnay nito ay nagsagawa naman ng malawakang pagmamapa o mapping ang alkalde ng Kamalig na si Mayor Carlos Erwin Baldo Jr. Katuwang naman ng alkalde ang Tourism and Cultural Heritage Office ng lungsod sa pagbubukas ng isang makasaysayang Japanese tunnel sa kanilang lugar na sinasabi pong umusbong noon pang World War II. Patuloy rin ang pagsasaayos sa entrance ng naturang tunnel, pagtatasa naman ng at dry run ng mga tunnel tour, paglilinis ng pathway at paligid nito. Sinasabing ang World War II Japanese dug tunnels ay nagsilbing kuta noon ng mga Japanese Imperial Army noong panahon po yan ng kanilang pananakop sa ating bansa noong 1940s. Samantala, nakatakda naman pong buksan sa publiko ang naturang tunnel sa sandali pong matapos na ang mga safety measures at protocols na isinasagawa sa naturang lugar. Mga
mga kabombo, kagaya ng ating binabanggit kanina, hindi lamang ho sa Metro Manila nagpapatuloy itong aktibidad ng Traslasyon Procession. May mga lugar din sa bansa na meron din hong kaparehong mga aktibidad. Diyan sa Bicol Region, alamin natin ang kaganapan doon sa kanilang bersyon ng Traslasyon Procession. May pag-uulat ang Bombo Radio Naga. Bombo Dennis sa Bombo Everly, dinagsa ng mga deboto ang Traslasyon Procession dito sa lungsod ng Naga. Ang imahe naman ng itim na Nazareno sa kabila ng masamang panahon. Sa panayam ng Bombo Radyo Naga kay Father Aljan Galvez, ang parokya ng Vicar Holy Cruz Cross Parish, ang sinabi nito na naging maganda ang daloy ng mga aktibidad sa lungsod kaugnay pa rin ng selebrasyon kung saan naging mabuti naman ang lagay ng panahon ngayon na biyaya naman umano ng mahal na poong Nazareno. Ayon pa kay Father Galvez, dalawang bagay umano ang ibinigay na punto ng simbahan, ang makita kung sino talaga si Jesucristo sa pamamagitan ng pagtingin sa itim na Nazareno bilang pag-ipagrelasyon sa pamamagitan ng debosyon. Ikalawa ay upang makita ang debosyon na maging isang tunay na disipulo ng mahal na Jesucristo. Samantala, ayon naman kay Yolanda Aguila, isang deboto mula sa Peña Francia, Naga City, sinabi nito na malaking himala ang ipinakita ng itim na Nazareno sa kanya at sa kanyang pamilya, lalo na sa kanilang kalusugan. Kwento nito na magmula pa sa Quiapo Church noong taong 2000 hanggang dito sa lungsod, patuloy itong nananampalataya sa itim na Nazareno. Sa pagtutulungan naman ng Archdiocese of Cáceres, ang Holy Cross Parish sa Barangay Tabuco at ang Jesus de Nazareno Bicol Unit Association kasama ang samahan para sa Birhen ng Kapayapaan at Mabuting Paglakbay ay sinasagawa upang markahan ang ika-35 taon ng araw ng kapistahan ng itim na Nazareno ngayong araw Enero 9, 2020. Bombo Eddie, hello Bombo Eddie. Ayan. Oo. Meron din bang yung pahalik, ano? Dito kasi sa Metro Manila, yung mga Hijos del Nazareno, nangunguna sila doon sa pahalik event bago yung Traslasyon Procession. How about dyan sa siyudad ng Naga? Meron bang pahalik at mga misa na isinasagawa kapareho din dito sa Metro Manila? Ayan sa Bombo Dennis, kaninang umaga nagsimula ito namang pahalik. Dito kung makikita nyo sa aking likuran, doon sa gilid ng aking lokasyon sa ngayon, doon dumadaan itong mga deboto at pila sa mga oras na ito namang mga deboto upang makahalik nga dito naman sa poong Nazareno. At patungkol doon, Bombo Dennis, doon sa usapin tungkol sa misa, madaling araw mula sa Tabuco o doon sa Holy Cross Parish at Tabuco, Naga City ay nagkaroon ng Traslasyon Procession mula doon sa Holy Cross Parish papunta dito sa Plaza Quezon, kung saan nga ay dinadaos ngayon itong Santa Misa na pinangunahan ni Father Roldan Taralda, isa sa mga miyembro nitong ang Archdiocese of Cáceres, at ay naasahan na bago itong Traslasyon Procession at bago ibalik sa tahanan doon sa Holy Cross Parish sa Tabuco, Naga City, itong si Black Nazarene patuloy itong gagawin na pahalik dito naman sa imahen. Bombo Dennis. Sige, maraming salamat Bombo Eddie. At yan ang ulat para sa Bombo Network News. Mula dito sa Bombo Radyo Naga, Bombo Eddie Fernandez para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Doon naman po sa may lungsod ng Cebu, ang mga kapulisan doon ay pinapaigting na rin ang kanilang seguridad para po sa opening salvo ng Fiesta Senior. Ang mga deboto namang dadalo, inaasahang mas darami pa. Kaugnay niyan, may nakalapang report ang Bombo Radio Cebu. Tiniyak ng Cebu City Police Office na palalakasin nila ang kanilang seguridad para sa darating na penitential walk o ang hudyat ng opening salvo sa Fiesta Senior 2024 para makamit ang kapayapaan at kaayusan sa pagdiriwang ng kaganapan. Ito ay matapos na inaasahang dodoble ang bilang ng mga Katolikong deboto na lalahok sa nasabing aktibidad, kung saan bubuksan ng Basilica Minor del Santo Niño ang Novenere sa Enero 11, 2024.
Dahilan na mahigit sa 600 na uniformed personnel ang ipapakalat sa Task Force Sinulog, kabilang ang mga katapat ng kapulisan na mga sundalo at tauhan ng Philippine Coast Guard at iba pa. Maliban dito, magpapakalat din sa mga lansangan ang mga tauhan ng Cebu City Transportation Office para gabayan ang mga motorista kung saan papunta dahil may mga kalsadang isasara sa araw na iyon mula sa alas 4 ng umaga hanggang matapos ang prosesyon. Ipinaliwanag ni Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, ang Deputy Center Director for Operations ng Cebu City Police Office, na nangako ang hepe ng Police Regional Office 7 na si Police Brigadier General Anthony Abirin na gagamitin ang lahat ng asset ng kapulisan para matiyak ang kapayapaan at kaayusan sa mga aktibidad ng Sinulog 2024. Samantala, sa araw ng Sinulog Grand Parade, mahigit sa 2,000 pulis ang ipapakalat para bantayan ang seguridad ng Sinulog 2024. Our counterintelligence community has not monitored any threat or any lawless group or organized group going into the city. But again, this is just information. That's why there will be a conduct of regular intelligence fusion. There will be a regular intelligence fusion meeting to be conducted in order to assess security and the threat of the city. Ating napakinggan si Police Lieutenant Colonel Janet Rafter. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cheremy Balingit para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, may magkapatid na may kapansanan na nasawi doon sa naitalang sunog. Diyan ho sa bahagi ng Davao. May pagulat ang Bombo Radio Davao. 2 ang patay sa nangyaring sunog pasado alas 6 kagabi sa Purok Kaunlaran, Barangay Saloy, Kalinan, lungsod ng Davao. Kinumpirma ni Davao City Fire District Investigation and Intelligence Chief Fire Inspector Ramil Gilyado na patay na nang madiskubre sa isinagawang clearing operation ng mga bumbero ang magkapatid na nakilalang sila Lex Antiga Romero, 14 years old, at Luigi Antiga Romero, 13 years old, na pawang mga PWD at residente ng nasabing lugar. Inihayag din ni Gilyado na batay sa kanilang investigasyon, wala sa kanilang bahay ang mga magulang ng mga biktima at tanging isa pang kapatid ng mga biktima na 11 years old lamang ang naiwan, na umalis din upang pumunta sa lamay. Dagdag pa ni Gilyado na isa sa tinitingnan nila na anggulo o dahilan ng sunog ay ang posibleng nag-overheat na baterya ng solar light na nakalagay sa loob ng kwarto kung saan natutulog ang magkapatid. Wala namang naiulat na may iba pang kabahayan ang nasunog maliban sa tahanan ng pamilyang Romero. Ating pakinggan ang naging pahayag ni Davao City Fire District Investigation and Intelligence Chief Fire Inspector Ramil Gilyado. Isang bahay lang yung involved, no, pero meron tayong 2 casualty, no, 2 minor na lalaki at accordingly ay mga PWD, no, itong 2 meron silang polio at saka mentally challenged, and hindi sila pwedeng makagalaw, no, o makalipat sa isang area hanggat hindi sila inalalayan. Walang ibang source of ignition na naiwan doon sa loob ng bahay, no, dahil wala din naman silang kuryente dahil bundok ito. Mayroong battery ng solar na nandoon sa loob ng kwarto. Doon daw nakita ng kanilang mga kapitbahay, no, na malapit. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo K. Marigulye para sa number 1 at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago ho yung ating Orasyo Impirata, muli ho ay inanyayahan namin ang ating mga taga-subaybay sa loob o labas man ng bansa para ho sa mga Cebuano speaking o mga Visayan speaking na mga kababayan ho natin. Mapapakinggan ho ninyo dyan sa bahagi ng Mindanao sa kanilang mga social media accounts, ang Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro at Bombo Radio Butuan. Maging ang Bombo Radio Jensan ay available
available din ho online sa pamamagitan ng iba't ibang platform ng Bombo Radio Philippines. Maging ang mga Ilonggo speaking o Hiligay non-speaking ay matutunghayan naman po para sa inyo. Diyan pa rin sa parte ng Mindanao, yung Bombo Radio Coronadal. Available ho yan sa ating Facebook, YouTube at lahat ng mga platform kung saan ho available ang Bombo Radio Philippines. Matutunghayan ang mga programa ng Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo, bago tayo magtapos, sama-sama po tayong manalangin ng Orasyong Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. Impuntulaw na sa aton sining pagpangalagad rikeron sa Bombo Hanay sa Udo. Sa gyapon, gawin mo Bombo Chama Blanco Hover standby sa aton sining mga kabombo kay padayunon aton ining issue. May kantanan karon sa isa iya ka kooperatiba nga kun din ang ginareklamo ginpabombo sa ila sini iyang mga kaupdanan bangod man nga tinuig na sila nga nakabayad para sa consolidation, para sa kuno consolidation. Tinakibot karon iya ang pila ka mga operator nga 2024 na dito pa lang yakag natukiban nga wala gali iya makonsolidate ang ila sini iya nga mga unit. 20,000 pesos na alimunaw. Iginapangita karon sa mga operator kung sa di nagkantong 20,000 pesos kay ginbayad man ini nila. No? Sa mga opisyal sa ila sini karon nga kooperatiba, as a matter of fact, sa aton sinuma kabombo may mga ginawyatan karon nga dokumento ang Bombo Radio kasubong abisang resibo sa pagpamatod nga nakabayad sila sang 20,000 pesos. May ara pa gani nga nagbayad to 36,000 pesos. Check na bala ang follow-up report ni Bombo Jomar Villa. Jom, sa report, please come in. Bombo Champ, daw kasubong na limaraspasan, no? Ang pila diri karon ka mga jeepney operator kasunod sa sining natukiban nila nga hindi tagali, no, nakaka-consolidate ang ila sining mga unit abisar nga nagbayad na ini sila sang mga kandidat nga kinahanglanon agod nga mapaidalom sa consolidation ang imo sining unit. Sa interview sang Bombo Radio sa isa diri ka jeepney operator tawgon talan diri kay alias Gerle, iya ginapahayag diri nga nagbayad ini siya sang kwarta sa tong 2020 pa, no? Kung sa din, amo gitong pisa nga stricto kuno nga tiya mo na nga dapat ang mga jeep nga ipaidalom dari karon sa consolidation. So mo to nga nag-ikutar sa dayon nangita sa to sa inugbayad nga 20,000 bilang show money, no? Kay isama lang ning unit na mo. So nag-provide sa 20,000 pesos.
Pero may mga iban pag dili ko ng mga blayda, no, kasubong sa sining mga membership PIPA, kag iban to nga mga gitang tipo nila to yung resibo agod nga ti makomply lang ang ginapangayo under karon sa panay ako na sining Panay Transport Co-op PTC diri karon na Bumbutsam. So no, sa natong dan, so why man kuno problema, no, kay ti pagbayad to sige lang biyahe nila, no, kay ti nag-expect sa kuno nga ana paidalom na sa consolidation ang iya sini nga mga o kuno iya sining unit, no, sa jeep until such time nga ti amo ni gani, no, pila na subong, no, 2024 na Apat ka tuig na, Joms. Apat na ka tuig. So direya pa lang kuno na baluan Bumbutsam, no, nga way paglit na paidalom kuno sa consolidation ang iya sining unit diri Bumbutsam ti suno sa natong dan nakibot siya, no, kay ti halin 2020 to kuno abiya kompleto nang iya sining mga requirements mayroon nga kuno kay way gid ni ididan abi nga tigin pang sita sila ang way ma-consolidate hindi ka biyahe. So sige lang gili kuno biyahe nila nga way pagli ma-consolidate ang ilan sining unit ti subong sa nabaluan na nila. So way sila nagbiyahe kay basi kondakton kag basi inbound pabla ang ilan sining unit diri karon Bumbutsam. So amo na ang dako nga pagkadismayad diri sa pila ka mga operator nga dako nga question nga kuno way sila ma-consolidate, no? So naibaluan nila nga way sila ma-consolidate kay way sila matagtagan sang siling sticker diri karon Bumbutsam, no, kay ti agin paidalom na kita sa local public transport route plan o kung gin-implement na diri sa may syudad sa Iloilo. So ang pinagbag-o sini sang LPTRP kay ang tanan nga nagabiyahe diri dapat ara na sa co-op, no, kung na-consolidate na. So ma-consolidate ay mo sila nga unit kung may ara ka na karon nga sticker, no, nga ti ipaskil na si mo sila nga jeep. Ti sila nga membro diri wala po sila sticker Bumbutsam. Ti amo na nga hindi sila na magbiyahe basi sitaon sila karon kag way sila sa pakita diri nga dokumento nga ti way paglibak consolidate ang ilan siniya nga unit diri karon Bumbutsam. Isa lang ni siya, no, sa sobra pulo okay na ka mga operator nga nagpalapit sa aton agod nga ipabutyag ang ilan sini nga bunot. Ang sakit-sakit ni may isa to bilik operator nga ila unit niya tag-apat. So kun apat ka unit Bumbujomar but silingon tagsa ka unit maplastar or mabayad ikaw or mahatag ikaw sang show money nga 20,000 pesos. Yes. So kung mag-apat 4 times 20 pila? 80. Pila? 80,000 pesos. Okay. So 80,000 pesos. Wow! Masakit-sakit gawa during sang 2020 ang 80,000 pesos mong Bujomar. Madumduman ta pa sang tuig 2020, di bala kasagsagan ina sang COVID-19? Yes. Kining mga pobre nga mga operator, no? Why lang kita kabalo kung sinuptan sini nila sa ilaman sini nga kinitaan sa pagbiyahe sa ila sini mga salakyan, mga public or mga traditional jeepney or patal pa nga istorya karon basi pinangutangan pa ni nila bala Bumbujomar sa kahadlok, no? Nga basi hindi sila ma-consolidate. Kung hindi ma-consolidate, hindi makabiyahe ang ila sini nga salakyan. Galing kayang matutuod subongan na tukiban mas patal pagid gali. Nagbayad sila or insakto ba lang term nga nagbayad ti kung maghambal ka bayad may resibo na mo ti may resibo ta nga ginauyatan Joms, di ba? Sumot silingon nga nagbayad sila sa show money nga 20,000 pesos, no? Kung wala iya nag-sticker karon sa aton sini mga kabombo para sa mga consolidated nga mga traditional jeepney, wala gidya matukiban nga naalimunaw na tong 20,000 pesos, 80,000 pesos, 36,000 pesos, Bumbujomar? Roger, that diri karon Bumbutsam, no? Ti amo na ang ila diri karon nga ginaayo nga kung paano ni karon nga ma-address, no? Ang ila gani diri karon nga request diri Bumbutsam, no, kay total nagbayad man sila kaging information diri sa pinaka operator do gina-process na kalong ila sila nga sticker
diri karon Bombotsam. So ilalang yang kung pwede anay ati kung gina-process na gid man ang ilan sila nga sticker, tagaan na sila abida sang certificate lang abi anay diri Bombotsam gati nagatamatuod on process kag pwede anay sila kabiyahe. Hindi nga hatagan lang sila anay hatagan gid sila ya dapat. Kay tinagsunod sila sa kung ano man ang patakaran paghambal nga mayara sa nga Public Utility Vehicle Modernization Program. Amat-amato na nga face out ang traditional jeepney. Apisar nga damo sa nagapamalabag sila diri, pero ining mga apektado karon nga operator naninguha para man iya nga ma-secure man ang ila sini nga palangabuyan. Nangita sang kwarta, nagbayad. Hindi na ni ilaya sala mong Bujumar. Dapat sini sa ilaya hatagan na sang sticker para nga makapadayon magbiyahe ang ila sini nga mga salakyan. Now, wala sila gali na consolidate. No? 4 ka tuig kag amo pa lang yan nabalaan nga wala sila gali iya makonsolidate. Ti ang angay sini nga sukton iya ang chairman sang Panay Transport Cooperative, ang vice chairman sang Panay Transport Cooperative, kung sino ang nagbaton sang kwarta, kung sino ang nagpirma sa resibo nga nabaton nila ang amo sini nga kantidad, amo niya karon ang dapat nga sukton Bumbo Jomar. Amo na ang isa dara karon sa palamukutanon man kay sunod to si isang operator kay nagin tawag nila to ang number ka vice chairman do di na kuno kontak. Hindi na makontak. Hindi na makontak. Dire karon Bombotsam kay ang sa ilaya gusto nila nga di makabalo no sa nagakatabo black kung anong himuon nila dire for the meantime nga tiway pa sa mga sticker ang ilan sila mga unit. Pero sino ang sino nagpirma Jom sa resibo? Di ba may resibo sa nayatan? Sino nagpirma? Si Liudi Lara, amo ni kanang ila sila vice. Ang vice chairman nila si Mr. Liudi Lara. Amo nang nagpirma nga nabato ni Mr. Liudi Lara ang 20,000 pesos nga show money halin sa mga operator. Yes. Ti si Mr. Liudi Lara karon di na? Kaya mo na kuno ang mga operator so nag-try sila ganito pakig ako sa opisina way man to kag sa cellphone di ba kuno kontak. Ti kung walang vice chairman ang chairman kag nahibaluan bala sa chairman nga amo ning nagakalinabo? Ang hamba nila ang iban nga mga operator do sa madana kuno magbalik to kay duay makunos lang ton. Ang ginistoryahan naton diri Bumbo Jomar 20,000 pesos. Isa lang na iya ka unit. Kung damo unit mo, for example, atong ambal mo ginaapat 80,000 pesos. Hindi na lang niya siling nga matak-an kita. No? Kag sa aton sin magkabumbo dapat subong pa lang yang daan sa sining panugod sa reklamo, no? Sa mga operator nga ang pinsar nila na consolidate na sila pero ay pagali after 4 years. Dapat sini magapatigayo naman sa pagpanghusisa diri ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Yes. Amo na ang ilasin ni karon nga ginalantaw man diri Bombotsam proti kung basi masolusyonan man lang sa ilas ng co-op niti andi na sa magdangat diri sa formal complaint sa LDFRB diri ngati agud tumadres lang ang ilasin ning reklamo diri karon Bombotsam. Ari pala si alias Garle no sa mapakigangutan diri sa Bombo Radio. Jomar, nga sa pagbayad namon sa 2022 nga consolidated na kami, so lakas loob bang kami magbiyahe namon kay expect namon mo na consolidate kami, so sa gali sa biyahe lang gali kami wala kami kabalo nga unconsolidated gali ang amon nga unit. So ti karon subo amo na problemahan namon subong kay nag-deadline na kag naato kaban nga hindi gali kami na consolidate, so amo na problemahan namon naluoy kami sa mga drivers namon na wala sila sang pangabuyan iya mo lang na ang namon sa ila mo ti
ano abi ang mabulig nyo sa amon kay titungod nga ari na open na tanan-tanan kag amo na napangayo namon nga kabasang bombo or mabuligan man kami nga mga operators at the same time ang mga yung mga driver. Pila ka bilog unit mo, ma'am? Isama lang. Ti subong anong status yun eh? Wala, gabiyahe. Kahit mo naging pabiyahe? Wala na, kay sa madakpan karon ti so, risgo, dako pa na nga impound, tapos mamalayd. Dan kami nga, wala na gani income. Di ba? Tapos kaluluoy man ang driver namon pagid So bali ang inyo, dugay na kamukbayad, no? Yes, to 2020 to 2020 ari di mga resibo namon So halin 2020 subong lakmok balong wa gilem consolidate pa ni? Wala, kaya expect man namon nga na-consolidate kami mo. Na-expect nyo na nga pagkabayad, consolidate Yes, na. so kaya mo to nakabiyahe kami mo. Kaya mo to nga paghambal nila sang kung magbayad ka sang 20,000 kag i-consolidate ka, makabiyahe ka. So sang amo to nga time ka biniyahe. Balik 20,000 dala ng consolidation nanda. Yes, oo. Kasi sino ko mo nagbayad that time? Kay Lara. Kay Lara. Ano ang balya nga kung makbayad ka, makonsolidate ka na? I-consolidate kami. Amo na bali sa amo. So subuong paano mo nabalaan yung may makonsolidate kile? Amo ni kay hindi kami kakuha sang sticker namon mo. Okay. Ikaw ang ginahatagaan na sang sticker ang consolidated lang. Ti subot silingon hindi kami consolidated. Okay. Ano ang bako no ka co-op nyo kay Lara? Subong? Wala pa sa amon presidente ang tiga-depend man kami sa president namon kung ano ang ginahambal siya ti amo man na ginahambal sam so gaulat lang kami. So muna no hindi lang isa no kundi pila to ka mga operator man kina diri bumbot sa badag tingoban at amo man ang ilan sila nga generate diri karon the concern nga ti kung paano nisla no nga makabiyahe karon kasi kung makabiyahe man sila ti do kasubong nga kolorom na karon aga pag kabig na sa ila kay kuha pa sila sa mga sticker no gin patapig na kaganti ka mga turan why pa kuno sila makonsolidate and then sa ila sila nga kooperatiba nga ang gina-expect nila nga pila nakatuig ang nagligad gali nga subong lang nila na ibaluan nga wa pa sila nakapa idalom mo kung napakonsolidate ang ila sila nga mga unit dari Bombotsam. All right, are ang pila ka mga ehemplo sang so-called collection receipt, no? December na pitsan, December 9, 2020, nakabutang dira ang address, ang ginbayad is 4,500 pesos. Processing and filing fee, no? Permado ini kag nakasulat nagbaton Liodi Lara. Arao nakabutang dira, no? Isa pa gid ka yung Bombo Omel. Ang isa ka tawag siya ni ka resibo. Isa pa gid ka resibo, amo ni siya ang Ikahoda Panay Transport Cooperative. December 22, 2020. Transport Cooperative 20,000 pesos only. In partial payment for LTFRB ano na sa franchising ano nakasulat nila financing and ano na sa ang slash capability Bombo Omel, no? Sakto akon sini nga pangbasa kay do hindi man sindihan mo, no? Ang napirma authorized signature araw ay Liudi Lara, Vice Chairman. Nagaano kita, ginapanawagan naton si Mr. Liudi Lara, sir, kay imo na di pangalan ang nagatuhaw, hindi lang kay nagatuhaw, kundi pinirmahan mo ining nasambit karon iya nga mga resibo, luyag man naton mahibaluan ang imo sining bahin sa ngalan sang patas nga pagwaragwag. Kay ti ining mga resibo 2020 pa 2024 na kita karon, no? Sa aton sini mga kabumbo, kung wala sang paskilanay sa mga sticker, why niya na balahuba nga may pipila kamo gali dira ka mga miyembro, hindi man sila guro technically nga miyembro ni kay why ni sila ma-consolidate mo. May pila ka mga operators nga nagbayad for consolidation hoping, no, nga mangin miyembro sila sang kooperatiba nyo, pero wala gali sa aton sila mga kabumbo.
tingwaan ta Bombo Jomar nga malabot ang Ikahuda Panay Transport Cooperative para nga makuha man ang ila sining nga bahin. Kag kung way mandas ang tao sa ila sining opisina, may cellphone, may landline man, pwede gid sila makapakigangot diri sa Bombo Radio. Kay anytime, i-cater ta sila para nga mabatian ang ila sini iyang explanation man, ang ila sini nga bahin. Kung anong natabo, nga 2020 pa ni nabato ng kwarta, 2024 na, kung way pilitanay ka sticker diya, way niya matukiban, way mabalaan sa nga pila ka mga operator ni nga way sila gali iya makonsolidate, Bombo Jomar? Amo gani, kaya mo nang itada sa luyag nila diri karon nga maatagan, diri Bumutam. Ating hilalang man niya, bisan din na to tadi mawi ang kwarta, pero at least nga makita nila lang mihura, no? Ngati, nga papaydalom sila sa consolidation, ngati may ara na sa tani sticker, pati abro ka ng lanon, no? Kahit subong kita na to nag-standby, no? Ang iban sa New Year, pag liniway ng biyahe, ang ilan sa mga unit, Bumutam, kahit sa pagpatak o kung sa pag-abot sa New Year 2024, nag-take effect na mo ang LPTRP. Sa sulod sa LPTRP, ang makabiyahe, amo ng mga na-consolidate lang nga mga unit, adri karon Bumutam. Alright. Inis si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Jomar Villa sa imo sining follow-up report, no? Try naton later on si attorney June ganina? Bombo Omel Altura, no? Para nga makabati kita sa statement from the Land Transportation Franchising and Regulatory Board, no? Kung matawagan mo siya, bali lang siya nga kung pwede kita maka-interview, kung ita siya maset mo. Pero anyway, sa aton sinima ka Bombo, just to make things clear, bukas ang linya sa Bombo Radio Iloilo para sa kay Mr. Leo de Lara or any officer sang Ikahuda Panay Transport na Cooperative sa aton sinima ka Bombo. Kay hindi karon lango-lango ang ginistoryahan naton nga kantidad. Sa karon ti 2, 3, 4 ang nagreklamo. Nga nagwa kay bangod man nga natukiban nila nga wala sila makonsolidate kay mapabutang sila kung tani speaker, wa ito yung ngalan sini nila nalakip. Ti ano karon ang plastada sini? Anong natabo? Di nagkanto ang 20,000 pesos. Kag may ara gin man balasang kasubong sini iya nga balayran sa pagpa-consolidate sa the so-called consolidation sang mga operators para iya nga mangin member sang transport cooperative sa sining Public Utility Vehicle Modernization Program. Unfair karon iya sa bahin sang mga nagpinsar nga na-consolidate na sila, bangod nga nagbayad sila, kag may resibo silang nauyatan. Ugaling sa development abi sa implementasyon sang Enhanced Local Public Transport Route Plan, dito kag nahisugtan sang Technical Working Group nga maghimo anay sang sticker with corresponding color, so on and so forth, para iya nga ma-identify nga amo sini iya nga salakyan consolidated sa amo sini nga ruta. Bangod gani banwa nga wala pa makumpleto ang mga modernized jeep ukon mga minibus nga ginparte ni sir sa tagsaka kooperatiba. Tinagagwa karon nga gintaban ni Mr. Leo de Lara ang 20,000 pesos or patal nga istorya
adtong 4 ka unit nga tag 20,000 pesos? And the 4,500? May isa pag ito nga 36,000 pesos ang iya sini nga nabayad? And yet, wala siya makonsolidate. Sa aton sini mga kabombo, tiging pamangkot man nato ng mga operators. Hambal nila siya, nagapakigangot kami kay Mr. Lara, but unavailable na siya, hindi na makontak iya sini nga number. Mga sekretarya na malang tong ara sa opisina. Kaya pamangkot anong natabo? Sa aton sini mga kabombo. Oh. Kung luyag nga maghatag sang statement, sang chairman, bukas man diri ang talatapan sang Bombo Radio, ang linya sang Bombo Radio, para to make things clear. Kayang gwa sini karon sa aton sini nga mga kabombo, no? Pinalagyo nyo yung kwarta. Ang ginasukot sa mga operator, ang nagagwa nga pangalan is Mr. Liudi Lara. Tiyang istorya sinikaroon niya sa malipot nga pulong, ginpalagyo ni Liudi Lara ang kwarta nga ginbayad sa iya sang mga operator nga luyag nga magpa-consolidate. But in fairness sa kay Mr. Liudi Lara, hatagan ta siya sang kay gayunan. No? Balaan mo man contact number ko, sir. May mga kilala ka man diri sa Bombo Radio nga makakontak ikaw anytime. Kaysad to anay sa aton sini nga mga kabombo, every time nga luyag ninyo nga magpagwa sa inyo sini nga statement regarding this Public Utility Vehicle Modernization Program, gamatumato malang kamugani pag-igangot sa mga katapo sa media, partikularmente kung nahibaluan ninyo ang mga numero kag ang mga social media account sang taga-Bombo. Oh. Ti para sa patas nga pagwaragwag sa aton sinimatag palamati, tingwaan naton or matumato, pakigangot si Mr. Liudi Lara diri sa Bombo Radio para nga madula ang senaryo, ang pananawan, ang haom-haom, ang opinyon sang tagsa katawo ka individual nga nakabati, nakakita, nakalantaw sining balita sa aton sinimatag palamati. Kung balik-balikan tapa ang tuig 2020, kadamo sang mga operator, single operator, operator driver, ang balakhuon, ang problema bangod man gani sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Ang isa sa mga naghatag sang pagpangduha-duha sa mga operator/driver, amo iya ang kadako nga kantidad sa ginapangayo sa ila sa kung ano man iya ang requirement kung paano nga mangin katapo sa isa ka kooperatiba. And the word is consolidation. Lately na lang ni nagtuhaw mga show money, so on and so forth. No? Basi isala lang man ko sa aton sini nga mga kabombo. Pero ang pinakatunog iya is consolidation. Damo nagbalakhuon. Damo siniya banwa ang nagtig-ab hangin. Nagtinguha nga kung pila ang gapangayo, sadto anay nabatian ta pa 30, 40, 50, 60,000 pesos. Ang kinahanglan sang isa iya ka operator sa isa ka unit
for them to be consolidated. Mangin miyembro sang isa ka kooperatiba. Kaya mo tong iban, naghambal nga hindi lang kami magpa-consolidate kay hindi kami kasarang. Mangayo na lang kami bulig kag manawagan kami sa gobyerno naton nga please, untaton, ipaiway ining pag-face out sa traditional jeepney kay madamo kami nga magutman. Oh. Ti pero ginduso, ginpustro, gindiya sa gyapon. Sang aton sini nga gobyerno. Although nga may mga revision, just like abi sa paghatag sang mga authorization bala. Nga ti hatagan ka lang sang authority dira, nalipat ko sang exact term, hatagan ka lang sang authority dira nga makabiyahe for the meantime until such time nga kumakumpleto ang mga units sa imo sini nga kooperatiba. So on and so forth. 2023 naglupok man iya ang balita, informasyon nga starting January 1 of 2024 wala na iya sa may mabiyahe. Why nakita sa may makita nga traditional jeepney nga nagabiyahe. Ti kurug-kurug naman to ang mga pobre naton nga mga kabumbo nga mga operator, driver. Kay madulaan na sila sang palangabuyan. Nag-upod sa panawagan nga dulaon ang face out sa mga traditional jeepney. Sa aton sin mga kabumbo. Ang ibanti siguro nakasupot-supot, nakahingagaw pa nga magpa-consolidate. Good for them. Pero ang nagakatabo karon iya, nabutang diri mga kabombo sa spotlight, amo ang Ikahuda Panay Transport Cooperative. Nga may mga nagbalayad, may mga resibo, permado, o galing nabalahuba lang sang nagpangayo na or nagkuha na sang sticker nga ina for the meantime paskilan lang anay sang sticker nga aprobado sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Regional Office 6 para nga makapadayon sila sa pagbiyahe. Oh? Tigo murawa ito ya sa listahan sa mga consolidated units. Ining mga tagreklamo, ining mga nagpabumbo. Oh? Kamo niya, tagaan ta, sang kay gayunan nga makasabat ang Ikahuda rather, stand corrected, Ikahuda Panay Transport Cooperative. Hatagan ta sang kay gayunan na. Kay ngalan ni Mr. Ludi Lara ding nagabarakang kagamo ni ang nagagwa sa mga aba sa mga tagapabumbo tagreklamo nga si Ludi Lara gidyang imbayaran nila ti nakibot sila iya, no? Nga nay kay makwa na sila sang sticker, why to gali iya makonsolidate kuno ang ila sini nga unit. Oh. Bala mo ko sino na ding balasulon Bumbo Mel? Ang nakapaminsar nga mag-ubra-ubra sa sticker. Oh. Kay kung wala ni mga sticker tadi, why ni mabalahuba? May mga nagbayad nga wala na consolidate. Oh. Ikunti subong. Dami tani salakyan sang kilala ko. Oh, 4 wheels tani, no? May ano gani nang ang sunroof, no? Sunroof, no? Dami tani gumumamo na bla preso to sa isa ko kakilala bla nga gwapo ya salakyan, no? Anyway, sa aton sini mga kabumbo, pathag kamo diri para madula na ang pananawan sa pumuluyo nga gintaban yung kwartang palagyo nyo kag pinangwartahan nyo ang mga operator. 32 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka bano adugang nga mga balita kag impormasyon. Another concern naman diri sa bahin karon iya sa Western Visayas, so particularmente syudad kag probinsya sa Iloilo kay Region 6
delikado kuno sa gyapon ang supply sa kuryente samtang hindi pa makumpleto ining phase 3 sang Cebu Negros Panay Backbone Project. Magamo sini paano na lang kita bay? Kung hindi gyapon makumpleto ni ang phase 3 sang Cebu Negros Panay Backbone. Pizza 9 subong, buwas pizza 10, buwas na tugali ang Senate inquiry. Nga kung sa di matambong tong alkalde naton may kantanan sa power outage. Pagka Huwebes, iya naman sang House of Representatives. Sa Committee on Energy, mapatigayon sila congressional inquiry. Ibrubantayan tani sa aton sila makabumbo kay man, subong iya nga panahon, nisisidad na ang elektrisidad. May mga gahambal man sa aton nga ti sadto anay silulo mo kag silula maka kumplito man sang pangginawi nila bisan way sang suga kag kuryente haw. Ti ambal sang kilala ko gani sadto anay sa aton sini nga mga kabumbo. Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for January 7 to 13, 2024. Ang Technocrats Band is set to delight you with their super selection of songs ng karabanan halin sa past millennium sa Concert at the Plaza. All yours umalin alas 6 ng gabi sa January 13, Saturday. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kagiban pa ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Enero 14, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga paggahiwaton sa Latolda, las 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kaisog gagabakod agud pangatubango ng mga pagtilaw sang tuig 2024. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan na. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante.
Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses, mag-set sang goal, umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Lindsay Bade. Way pasang kasiguraduhan gali sa gyapon kung mayara bala sang padayon, no, or tayuyon kag uninterruptible sini iyang supply sang kuryente diri sa Rion Size. Nagasandig ini sa pagkumpleto sang Cebu Negros Panay Backbone ang phase 3. Yung pamangkot sina diri paano kung hindi ini makumpleto? Ano mag-expectar kita sa tuig 2024 nga may series ang power outage? Check ta si Bombolin si Badilin sa report. Please come in. Nagapati si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Bombo Cham nga delikado pa ang Western Visayas kung supply sang kuryente ang paghahambalan. Sa pagpakigangot naton kay Governor Defensor, iyaging pahayag na tubtob hindi makumpleto Bombo Cham ang Phase 3 sang Cebu Negros Panay Backbone Project. Dako sa gihapon ang posibilidad nga liwat na naman matabo ang lapnagon nga power outage. Suno sa iya ang pagtambong niya buwas Enero 10 kag sa January 11 sa Senate kag sa congressional hearing ang mangin palaagyan agud nga mamanduan ang National Grid Corporation of the Philippines nga dasigon na ang completion sa backbone project. Kay matandaan naton August pakuntani isa nagligad nga tuig nga gina-commit sa NGCP nga matapos na ini o galing kiti natapos ng tuig 2023 pero wala man sa gihapon na complete ang phase 3 sang nasabit nga backbone project. So ginpaanggid pagani diri sa gobernador ang grid sa tawo nga kun wala sa backbone mangintunaan ini sang kamatayon kag kun may guba naman ang backbone mangin mahina ini Bombo Cham. Gani kun mabaskog ang grid sa diin may suporta sang backbone dugang pa niya patod nga masarangan ini ang multiple trip. Yari bala aton pamatian na pagpahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. The phase 3 of the Cebu Negros Panay backbone, together with the other corollary structures like substations, should be finished immediately. Why immediately? Because we are in danger here in Panay and the region of it happening again. If you will remember, this happened April 27, 28, and 2023. The same kind of blackout. It happened again several days ago. Nga matabo na siya. Pwede matabo. Why? Because the grid is weak. Why is it weak? Because the backbone is not finished. A national grid without a backbone maybe it's not a national grid. Please correct me if I'm wrong sa tanan nga nagapamati. A national grid with an unfinished backbone is weak. Like a person without backbone is dead. A person with a damaged backbone is weak. Because trips really happen. Machines really go wrong. Nagkakagubagin man yung mga makina. Nasisira talaga ang mga makina whether it is a sewing machine or a diesel power plant generating electricity, things can go wrong with it and they really conk out. That is why nag-trip na siya. But the grid must be strong enough physically to handle the trip, and the management should be good enough to maintain the stability of the grid.
That is why we are in a hurry. This appeal, we appeal this to the whole energy sector, that we are in a hurry because we think that the grid is weak and that it can happen again. Kung may mag-trip na naman. So that is the message that you want to bring there to Congress, and we will seek their help in hurrying up. Nabatian Bombot Cham si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. So bantayan naton buwas, actually buwas sa aga pa ang flight diri sang gobernador padulong sa Manila agud nga magtambong gid lang ang iyagig nga presence didto siya makadto siya kiti pwede man via Zoom kun tani Bombot Cham, pero ang gobernador ya mas ginpili niya nga gid ara gid ang iyang nga presensya as resource person sa Senate hearing buwas alauna sang hapon Bombot Cham. So pagka the next day, pagka Webes nga adlaw, January 11, naman congressional hearing naman ang iya nga pagatambungan kung sa diin siya man sa gyapon ang resource person kag draman iga pabutyag kag ipakita sang aton nga gobernador kung pilagid balang losses diri sa aton sa probinsya sang Iloilo Bombot Cham. Kung sa bahin sang Iloilo City, 2 billion pesos ang aton diri nga losses sa pila ka adlaw man nga nadulaan kita diri sang kuryente. So lantawon man naton sa bahin sa probinsya sang Iloilo kay mas dako ang sakop sang Iloilo province. So lauman naton nga mas mataas man siya ang economic losses naton diri sa bahin sang Iloilo province Bombot Cham. All right. Now, April 2023 nagluntad ang 3-day power blackout sa Panay Island. Yes. After sa pila ka mga inadlaw nagsinapol or may gipatigayon sining legislative inquiry, nagambal ang taga NGCP nga humano namon ining Cebu, Negros, Panay backbone by August of 2023. Yes. Now, karon ano naman ang ginlay down nila yung pizza or bulan? Kompleto bala, may bulan, may bulan, may pizza, may tuig. Nga mahuman ining phase 3 sang Cebu, Negros Panay backbone nga ni Bombo Lins na kabuya ang National Grid Corporation of the Philippines. Wala nakabuya sang date Bombot Cham ang National Grid Corporation of the Philippines kung matapos gid Manila or makompleto nila ang phase 3 sang Cebu, Negros Panay backbone project, pero ginmanduan sila sa Department of Energy nga dapat by March matapos na ininila kay Secretary Lotilla dapat kuntani gani isang 2023 para natapos ini, pero extend Bombot Cham kag ginhambal diri sa ila ni Secretary Lotilla na dapat tapuson ni nila Marso. So naghatag sang date amo ang Department of Energy Secretary Bombot Cham. All right, Marso of 2024. Di klaro ina, bantayan tayo na buwas kay base bla kung iguo naman kita sa Ilonggo syndrome. Bombolin, si may idea ka kung anong Ilonggo syndrome? Ano na ba mo, Cham? Ang Ilonggo syndrome, amo ni siya ang daw kinaiya sa mga Ilonggo nga for example, maabot ang tsimpo nga init-init kinang ulo mo bala sa isa tawo or sa isa ka entity. Katulad bala sang natabo sa itong April 2023, lilintukins ni halos walang kung lapit-lapit lang to sa ila. Ang kung sino man nga sang una, ang una-una gitong ipamagna na more power, then later on, napatahagman nga all the while ara ang kapaltahan sa National Grid Corporation of the Philippines. Tiyan mo na to, na establishar. Tinagamba naman to mga Ilonggo. Lapit-lapit, digin ka ilampos, tagin ka. Mga mo na bla. Pero, may congressional inquiry, may mga pagsinapol, tapos nagambala ang nagsiga na dayon, nabalik ng power. Power was restored. Nagbugnaw ang Balatsagon sa mga Ilonggo. Kag April, nagambal sila nga August, duway gani na ma-highlight gin Mayo, but halin sang April, pagsiga, May, June, July, August, September, October, November, December. 8 ka bulan! 8 ka bulan nag-cool down ang Balatsagon sa mga Ilonggo. Oo. Pagkapit sa 2, ara naman!
Bulyada naman ba? Lilintukins ka, bangkawon tagid ka. Oh. Damo lang sang mga nakita kag mga babatian kita sa bangod sa nagadaba-daba nga balatsagon. Bombolinsi. May palabuton nga pag sinapol naman, Congressional and Senate inquiry, tapos mabuya naman to bisang malasado kag hilaw or waay balasang kasiguraduhan nga statement lunsay pasalig lang. Diba si maglabot sa tsimpo nga magtahaw naman ang kainit sang mga Ilonggo? Tapos malabot naman kita sa tsimpo bangod sa statement or sa ginanantaw karon nga bangod nga hindi mahuman or kung hindi mahuman ing phase 3, delikado sa gyapon. Kag posible makaangkon kita gyapon sang power outage diri sa Panay base kon amo nim lang hambal sa mga katigulangan Bombolins nga kon sa bago nga tuig kung anong ma-experiensyahan nimo sa unang adlaw or sa unang semana, do mo na ma-experiensyahan mo sa bilog nga tuig man. Di ano expectaron ta nga base sunod nga mga binulan may maluntad naman nga power outage tapos mangaking naman ta tapos sa Congressional Senate inquiry tapos tahaw-tahaw tapos dulom naman tapos siga. Amo nang Ilonggo syndrome. Len. Kadasig pasensya, kadasig magtahaw ang kainit sang ulo basta kung anong ginapangita or anong angkos sang pag-init sang ulo sang isa ka Ilonggo or sa mga Ilonggo mabalik mamatamat na ina tahaw dayon. So amoy na Ilonggo syndrome. First, ninyo nga nabatian diri sa Bumbuanay Sunto kung may mag-claim naman na sila nag-coin-coin at sige ay inyo lang na Bombolens. Oo. Amo wang gani among botsam kiti do lantawon tani ti base ibala sa sunod naman nga mga inadlaw di gani sa mga binulan amo man sa gyapon mabatsagan naton laknago na naman sa gyapon nga power outage bombotsam. So ini nga tikang sa man sa bahin sa Senado mayo man gani kiti do halos man tanan nga mga senador kag halos tanan man nga mga congressmen bombotsam do ginahatagan ginila subong ang igtalupangod ni ang Western Visayas. Kabay pa Bombo Linz. Another thing, hindi lang kay nag-aisahan ning Ilonggo syndrome. May isa pagid ko ka syndrome. Ano pagid? Finding the solution syndrome. Ano naman aya? Uloy imbestigaran nyo pero why ta diya sang tumuron ka kung sino ba solo na ang pangitaon tiya sumo nga tutukan ta solusyon. Di Ilonggo solution syndrome. Nga why ta na sang i-held accountable? Hindi rin sa solusyon ho. Bailan na kung sa sunod lang man na pero solusyon na pangitaon ta. Base ibla kon hindi lang kay Ilonggo syndrome, base kon Ilonggo solution syndrome naman ang masunod, Bombolinse. Duam lang nagbagay mo. Oo, ate mo gid man na siguro bombotsam kay dito kalabanan gid man sa mga ginasabat especially kun mga inquiry ti pangitaon talang anay ang solusyon, unahon talang anay pagpangitas ng solusyon antes natin magtumod kita o di gani mambal na lang sila yung way na lang disang basulay subong importante din pagpangitas ng solusyon pero ti dapat mangin gani sa aton nga mga pumuluyo nagasiling man ang publiko bombotsam dapat nga miara gid sa mga ngin accountable sa sining natabo nga power outage dari sa aton sa isla sang Panay. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanio Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay Bade, no? Kabay pa hindi lang kutob sa whereas ang mangin resulta sang Senate inquiry by tomorrow and the Congressional inquiry or Legislative inquiry sa pitsa 11. Nga base, magkatulad naman bala sa itong Abril, nga ti istoryahan lang kita sa amo sinyo, amo ni, humano namon by amo sini himuon ta, amo sini. Oh, why na ta yun? Di na kita magbatsyag yun sang, why na kita sang kakulba, iya. No? Nga, magluntad pa ang power outage.
Maluntad lang guro power outage kung makasandad si Godzilla to sa submarine cable. Oh. Oh. O kung basi masangit to ang kataw o kung ang syukoy. Samtang nagalangoy langoy sila. Diba? Ti kung sigaw tuto pagani siling ya mahuyang hindi mabakod ang National Grid Corporation or ang backbone or ang National Grid Corporation of the Philippines kung wala sang backbone. Tiyang pamangkot sini ano ang kausa sang extend kag hasta na lang iya nga nagluntad naman ang another power outage kag subong naman tigin man duan na gidya sang ERC nga dapat by March 2024 humanon na ni sa National Grid Corporation of the Philippines ining Phase 3 or CNP3 Cebu Negros Panay Backbone Project number 3 para nga makaginhawa kita sa talos, no? Kung supply sang power or mambal naton iya sa aton sini nga mga kabombo estado sang kuryente diri sa bahin karon sang Rion 6. Kabay pa 53 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Hingagawon ko balita ni Bombo Hana Andasa. Ito may kantanan sa ang Western Visayas. Top 5 kita! Yes! Top 5. Top 5 gali sa may pinakadamo nga fireworks related injuries. Sus Maria kagusip. Oh. Ti damo gali ang mga naghuruplaag kag nagkalapilasan. Amunta nga nagpinalupok sila sang pagbulag sang tuig. I-check tabi si Bombohan na anda sa Bombohan sa report please come in. Ikalima ang Western Visayas nga na-record ng Department of Health bilang pinakadako nga na-record. Go ahead, Bombohana. Go ahead. Proceed. Western Visayas ang ikalima sa 7 ka mga rehiyon diri sa Pilipinas ang na-record sa Department of Health ang may pinakataas nga fireworks-related injuries diri sa Pilipinas sa Bombo Jump. According sa may Department of Health Western Visayas Center for Health Development, Bureau of nakipag-angot ini sila o kung nakipag-partner ni sa Bureau of Fire Protection, Philippine National Police kag local government units na ka-record din ini sila sa overall total of 294 cases kung sa diin na-record ang anom ka probinsyahanan kag duha ka highly urbanized cities. Sa province of Aklan may 33 ka kaso, sa province of Antique may 19 ka kaso, province of Capiz may 19 man, the province of Guimaras may 3 ka kaso, Iloilo province 97 cases, kag sa probinsya sa Negros may 103 cases, kag sa Bacolod City nga ang siyam ka kaso nga fireworks-related injuries. Kag sa Iloilo City naman may ara sa 11 ka kaso. Out of 294 cases reported, may mga burns kag major causes of these injuries. Ang kalabanan sini nga kaso amo ang may median age nga 20 years old kag ang firecracker nga may pinakadamo diri nga kaso amo ang Plitis, Boga, Trianto, Camara, Watusi, kag ang luces, pulbo kag ang improvised firecrackers. Yari ba na kay pamatian naton ang pahayag ni Dr. Ferdinand Suzette de Rosso Hiquito, ang Health Promotion Unit Head sa Department of Health Region 6 sa ilang patigayon na press conference. Department of Health Western Visayas Center for Health Development has been in partnership with the Bureau of Fire Protection, Philippine National Police, and local government units for several years in furthering the Iwas Paputo campaign during the holiday season. According to the daily monitoring conducted by the Regional Epidemiology and Surveillance Unit of the Department of Health Western Visayas, 37 cases were reported from December 21, 2023 to January 6, 2024 via the online National Electronic Injury Surveillance System. From the 4 Sentinel sites, namely the Western Visayas Medical Center, Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, Western Visayas Sanitarium General Hospital, and Iloilo Mission Hospital.
Western Visayas ranked 5th among the 17 regions with the highest number of fireworks-related injury cases, according to the Department of Health. Furthermore, the DOH Western Visayas CHD RESU, or our epidemiology section, also collected FWRI reports from the non-sentinel sites, accounting for an overall total of 294 cases. The Department of Health thanked each and every Filipino community and family who continues to support our campaign on Iwas Paputok, not only during the holidays, but for the whole year round. Advocates like you are the reason why this campaign has been successful despite the many challenges it faced. Your cooperation and support in disseminating this information have indeed been essential para sa isang healthy at safe na Pilipinas. Isang maligayang bagong taon sa ating lahat. Nabatian ang pahayag ni Dr. Fritzy Ann Suzette de Rosso Hiquito, ang Health Promotion Unit Head sa Department of Health Region 6, Bombo Chomp. Alright, kuno nagdamo, bombohana ang mga nabiktima sang fireworks, kay do ay man yan ang kampanya gani isang DOH, do Bermats, gasugod na sila isang kampanya batok sa paglikaw sa pagdumili sa mga fireworks gani para nga magnubo ang fireworks-related injuries. Nga nagsaka pa hanaw? Amo gani Bombo Chomp, kaga makitaan man diri gani nga ang most cases bala nga na-involve ang mga median age ang 20 anyos, kag ang mga boga bala kon mga improvised nga firecrackers gid diri ti daw grabe gid ang kampanya gani sa mismo man nga Bureau of Fire Protection kag Philippine National Police, pero apang daw sa tao na gid mismo ang pag-iwas man sa mga palupok kung sa tion na sang pagsugalang kung bagong tuig. Bombo Chomp. Ti amo na blang siling mapalupok ka. Ang ginasunod naton nga pagpati abi is mapalupok ka sang palupok para nga maghuruplaag ang mga malain sining espiritu, malaing ginhawa, malaing elemento sa inyo balay. Pero ginpambalanta man sila, ipanumdum naton nga hindi ka mo magpasulod, hindi ka mo magpalupok sa sulod sa balay, no? Kay tabugon ang mga malaing espiritu. Kuno mo? Yung malaing espiritu ara sa sulod sa balay. Di ko magpalupok ka, magwato na malaing espiritu, pero tika mo naman sa sulod, mahuruplaag ka mo. Now, sagwa ka naman balay, mapalupok. Ti pagpalupok mo to sagwa sa balay, ang mga malaing elemento, maghuruplaag man to sila, sulod sila sa iyo balay. Di ba? Kung irresponsable naman ang imo sininga pagpalupok, ang imo man sini nga tudlo o ano man nga bahin sang imo sini nga lawas nga maigo sang palupok, amo naman iya ang mahuruplaag. Bumbuana? Amo gani Bombo Chomp, kay kalabanan di ang blast kag ang pagkasunog bala kag apin pang delikado diri ang eye injuries gid ang amo nang mostly nga kaso diri sa Western Visayas man nga na-record nila Bombo Chomp. Ti anong mas mayo Bombo Chomp? Ang mas mayo sinada para nga wala sang may mahuruplaag, hindi ka magpalupok. Pero may palupok kuya nga silent, Bombuhan. Oo. Maya mo na agali Bombo Chomp, ti paano na mahalin ang malas Bombo Chomp kung nakasang silent o kung silent lang siya may ara na after 9 months maabot blessing. Sige na daw gina-influensyahan nakakaroon. Sige. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, yung Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Salamat kid Bombo Hana Andasa para nga wala na sing may mahuruplaag, hindi na lang magpalupok, mas mayo pa siguro. Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine Iban ng mga balita kag impormasyon ninyo sinibantayan sa Iban Sinima News and Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Magasunod ang kahapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine ni Bombo Chama Blanco Hover kabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for January 7 to 13, 2024. Ang Technocrats Band is set to delight you with their super selection of songs ng karabanan halin sa past millennium sa Concert at the Plaza. All yours humalin alas 6 ng gabi sa January 13, Saturday. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Enero 14, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga paggahiwaton sa Latolda, alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kaisog kag kabakod agud pangatubango ng mga pagtilaw sang tuig 2024. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases.
Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-sex ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo mga kabombo. Happy Tuesday. This is Tita Regine. Of course, yan na ang kahapon lamang program doon sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo. Beautiful Tuesday kita. It's the 9th of January. Kamusta ka mo? Kamusta na ang inyong morning, whole day, or the whole of your morning? Kamusta man? May mga good news dira? Or may mga manami, ng mga nagkalatabo? Kabay pa, no? If wala pa, well then, sa gihapon, hindi pa tapos ang aton nga adlaw, sang Martes. Who knows, ang surprise para sa inyo would be coming this afternoon or maybe in the evening or just before midnight. Naksa. Just giving you hope for today. So cheer up sa mga medyo nagakurisong dira. Ay nako. Ang wrinkles, dapat naga-smile kita. Smile and the world would also smile back at you. Ini si Tita Regine and today, maghahatid na naman kita sa inyo new set of beautiful stories diri lang sa kahapon lamang program. And ang inyo naman dira nga mga kasaysayan, gusto ko naman tani, no? Nga babatian, especially ang aton nga mga listeners, ang aton nga mga KLP lovers nga ara sa luwasang pungsod. Uy, kumusta na ang mga buhay-buhay ninyo dyan? Kumusta na? Nakapauli ka mo din? Nakabalik na ka mo da? Or managpauli pa lang ka mo diri? Ano ang mga nagkalatabo sa inyo just before year 2024 entered? Sige na, i-share man. Paibalo man kami. May bagong love life. Pwede nga ma-share. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede gid nga isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa mga regulars naton dira, I'm sure ara na kamo, nakapwesto na kamo. Ganyan naman ang atong ambahanon pambukas ng kalingawan para sa atong tanan from the Bombo Music Festival. This is from Jonel Gavin, Bilanggo. Good afternoon. Sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo
pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Litong-lito sa nakakapiningan, di makatawid sa malawak na alakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Di ko man tanaw ang liwanag, ngunit nananalig na magsan ang umaga. Di makahinga, di makatawid at bilang ko sa dagat ng apoy. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Iahon mo ako, iahon mo ako, iahon mo ako. Iahon mo ako, iahon mo ako. Umahon ka na. Ano man, bilanggo ka pa rin ba ng iyong pagkabigo? Well, 2024 na, say goodbye sa mga kalungkutan, di ba? And hello to happiness. Or maybe to new love life. Kung si Catherine Bernardo, ganing ang bal niya, I'm not looking at the past. I'm just moving forward. Naks. Good afternoon sa liwat sa inyo mga kabombo. I hope nakasmile, nakamudira, and perked up already and ready na. Pamati sa aton ng mga interesting stories for this afternoon. Oy, may part 2 diri si Neni Trulalak sang Sara. And nag-promise ni siya, i-reveal niya sa aton sa second part sa iyang story nga ang Neni Trulala ang iyang code name. Sige, umpisahan ta ang pagbasa sa iyang sulat. Dear Tita Regine. Ang bagong tuig, simbolo sang bag-o nga pag-asa, bag-o nga kabuhi. Pagpadayon sang maayo nga kinaiya, kag pagbiya sang malain nga huna-huna. Iniwan ang umpisa sang pagpasalamat sa mga grasya nga nabaton sa nagligad kag sang palaabuton. Ang ato nagligad,
talaksan sang aton karon. Ang aton nagliligad nga kung isa-isahon hindi gid matakos nga lubos. Apang sa pihak sang aton nagliligad may ara nga karon nga upod sang aton makagagahom nga Ginoo ginaatubang kag atubangon sang may paglaom kag pagyuhom. Wow, malalim. Hi, Tita Regine, I'm back. Happy New Year, Tita, and to all the listeners and viewers of KLP. Wherever you are in the universe, summertime man dira or wintertime. Pero diri sa Panay, ligad ba o ligom dulom? Char. Diyos ko, Tita, ang New Year diri sa Panay, do hindi gid manami. Due to permi nga naga-brown out. Gani man, girl. Sa mo man na, ay, why ko dayo nakuha ang prize ko. Thank you, gid, Tita Reg. O ganino, sayang gid to bala. So, Tita Regine, hindi na ako magtamo chika. Ma-start na ako. So, bale, as I promised, nga mapadala ako liwat. So, ari na. Kag nga, nini trulala ang ako nga codename. Okay. Umpisahan ko, Tita. Sang nagsakay ako sa Concepcion nga bus going to the city. May isa ka guy nagpalapit sa akon. Ang iya hitsura, medyo matured na, around 40s na, naka-shades, kag medyo chubby. Kag do astig, kag medyo bad boy. Ginpilit niya ako, bulon ang number ko. Baw, sa kakulba ko, kag sa sobrang iya nga pilit, balatita. Hindi kaya maguntat kung hindi ko paghihatag ang aking nga contact number. Ti, gintao ko na lang. Pagtao ko, dira lapit na sa Tagbak Terminal. Inabalang halin gid sa Sara nga pangayo niya ka number ko. Tigin tao ko sa Tagbak. Grabe. Tama ka kulit kag mapilit, Tita Reg. Isugid ko sa konduktor, kaso hesitant ako kay basi magkinagamo sa sulod sang bus. So pagabot sa Tagbak, nanaog ako kay nagsakay sa jeep pakadto sa Haro. Daw hindi man ako maka-get over with kag makatulog. Pagkaaga, nakibot ako, aga pa, may nagtawag. Tingin sa bat ko, baw, wala gid ako nag-expect nga ang lalaki gali sa bus. Kay abi ko, parent sa mga students ko. Kaya wala gid ako nag-expect ang lalaki tuya gali. Kay Tita Reg, ang number nga gintao ko sa iya, why to na register? Ti abi ko expired na. Baw, siya gali, hambali pa sa akon. Ti, wala na to. Bukakulba naman akon. Pati pa sa city, ginsundan ako, kag pati pa sa Sara. Tagin sundan ako the day nga nagahaya si tatay. Ay, mayo lang, kay wala man nagkinagamo. Ni-report ko sa pulis, kay gintao ang mga details ng laki. Pati mga social media accounts ko, nag-change ako. Baw, nagakinudog ako yata. Sobra gid guro ialuyag sa akon. Hindi man ako kagupahan, pero hay, abot, Tita. Habulin din. Charot. Hasta subong, na-report ko na ina sa Barotac Viejo kag sa Sara PNP Station kag ginapangita na ina siya. Bosang college, pagit ako ta during our PE, Diyos ko, ang mga friends ko bala, gintiklod ako sa swimming pool. Sa sobra ko kakulba, kag hindi ako kabalo maglangoy. Nagpunga-punga ako, kag daw malipong. Ang mga friends ko nga si Jaina, kag isa pa nga si Bebe, pagkita nila, nga dumahibi na ako, ginkuha nila ako. Kay baw, Tita, hindi man ako kataasan. Tiyan mo na, nga do hindi gid ako katakas sa pool. Kay 5 feet ang pool. Nagpole na lang ako taa. Kag isa pa, medyo mahina ang akon nga heart. Sang college ako, Tita Reg, sa lawahan man ako ta. Kaya ang akong text meets kay ka mutual understanding, not one, not two, pero pulo gid kabilog. Wow! Sabay-sabay! Gwapa gid, Tita Reg. Baw kaso, ginkarma gid ako. Kaya ang boyfriend ko bala, nasaksihan ko gid, nagluib sa akon. Kaya ang basang boyfriend ko, ara siya sa Manila.
Bo timing man, nga nagawa ako sa school sa Ahoy, na sumalang ko ang motor. Kag nakita ko, ang boyfriend ko ang nag-drive. Ba, naugot gid ako tita. Kay nagbinutig siya. Nag-break kami ta. Baw, may boyfriend man ako nga napatay ta sa Manila man. Nagpa-load lang to siya ta. Natiruhan ta na, Tita Regine. Oh, Diyos ko. Mabatian ko ang kanta ni Gary V na kung wala ka nang makapitan, kapit ka sa akin, hindi kita iiwan. Kung sa diin ka mang subong, Mr. D, may your soul rest in peace. May isa pagid ako ka-boyfriend ta, nang hagad ma-date. Gindala niya ako sa Kalan-an ta, as in, ang Kalan-an ginabala, ang karinderya. Abi ko sa mga park, or bisan kiosk na lang bala tita. Abi sa ako niya, gutom. Baw, bisan do hindi man ako maghigop sang baka nga sa baw, ginhigop ko na lang. Kaya para hindi man siya ma-offend. Tapos kinabalaan pa ako nga, daw kuring kuno ako magkaon. Kay kagamay sang ako nga timo. Ay na-turn off, ako taa, gin-break ko. After sa kay Mr. Carinderia, ara naman, nagsulod sa kabuhi ko si Mr. Granny. Ini siya yata senior citizen na. Why ko ni siya yagin sabat? Nagpangaluyag siya, kaso ginpalapta niya yang kami na daw ang mag-on. Bah, naaking naman ako eh. Tapos nagambal pa siya nga, ang magpangaluyag sa akon, madedo gid. Ay hala, patsyon niya. Ay, ginambalan ko ng silingkulo, wala kita. Sa mga una nga binulan, permisyo ga wild, ga pahubog. Kaya nagatawag, nga ako lang gid iya gusto. Nasabat ko nga, lo, malam ka na, kag ako ya bata pa, do apo mo na ako. Kag isa pa lo, may eskwela, patakan. Kag hindi, gid ako mag-boyfriend. Ay, Tita Regine, mabatian ko gani, or madumduman ko, mga nagkalatabo sa akong love life. Bawa nagapalang ligbos gid ang akong tingkoy. Makakadlaw ako kagong kaisa, nasumuan man. Pero that's life, unforgettable and memorable experiences sa kabuhi. Amo na guro, Tita Regine, nga sa subong, do na trauma ako mag-entertain sa mga boys. Kagang akon passion, mag-work na lang Madumduman ko gani, hambal sa best friend ko nga, baw. Bisan daw bugungan ka lang, damo man pa ka, nga nagapalapit sa imo. Grabe man siya. Grabe siya maghambal. I'm sure joke lang. So, bale, Tita Regine, ang nene, ang muna ako nickname. Tapos, ang trulala, bale, name ina sang manok nga kals, nga ginaalagaan sang friend ko sa Barotac. So, amo na ang gingamit ko. Neni, trulala. Di swerte man ta, kaya naging winner ako. So, thank you, Tita Regine. Happy New Year. Kag until next time. Sariwat, this is Neni Trulala, Sangsara. Hindi ko background. Trulala ka man dira. Obo, men. Anyway, wow, ang buhat ta kasadya sa imo magsulat wala Neni Trulala. So Neni, ang imo yang nickname. Si Trulala, amo na yang manok nga kals sa imo nga friend. Nami ka man mag-coin no. Neni Trulala. Tara pa ng manok nga ina sa imo nga friend. Kabay nga tiway pa na siya makatay. But anyway, we be very careful ha sa mga lalaki nga umaaligid-aligid sa imo. Siguro grabe gid ang imong charm, nagapang lumapaw, may lolo, may ara nga middle-aged, hindi ka pagluatan. Abi next time kung makulit gid, taga-isang number nga wala diri wala didto. Anyway, number man lang balami. But number man lang any number iya nga luyag ang pangitaon sa imo, parang hindi na kaya matrace So, ka super generous mo niya sa imo, parang ihatag mo gid ang imo nga real number. Ngati hindi mo man lang siya kilala. Tapos siling mo to kakulit naman gani sa iya. So, dapat be careful ka, ha? Avoid mo ang ining mga klases ng tao. And actually, kung di mo na siya pag sahuton, hindi mo siya pagtagaan sa imong nga tiyempo, maipos na lang na,
Patulog-tulog ka bala. Parang hindi yan nakapagkuliton. Anyway, enjoy ako sa iyong mga gin-share diri sa aton. Then Trulala, sang Sarah. Sige, for the meantime, focus lang anay sa iyong mga work bilang isa ka teacher. Teacher, ini ha? Sino ni Trulala? Kaya nagpa-line up man siya sa public. But as of this time, sa private siya. Yung nag-teach. Sige, and I hope sa 2024, makulay ang iyong love life. Good luck yun sa imo, Denny Trulala, sang Sarah. Alas 2:27, magapanabalik kang kay LP with more beautiful stories pagkatapos ng gids ang pinakamang importante ng mga pahibalo. Ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtawa. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Sa KLP, mabuhi naman ta sa istorya sang isa ka manog 95 years old. Balaan nyo na ni, kilala nyo na ni siya. Oyla, ara na imo notebook. Paki-alert lang da, no? Parang ma-check mo naman ang ini nga kasaysayan mo nga nabasa ta na. Ginabatayan niya kuno yung daan. Kaya kung ano nga story ang aton nga ginabasa kang mabatian niya, check. Alright. From Lola Amparing, maligayang Pasko at masayang masagana na bagong taon sa inyong lahat. Gina-expect ko nga ang tanan nga mga listeners, mga letter senders, kag of course sa imo Tita Regine, ang imo nga pamilya, amo man, nga okay ka mo tanan, maayos kayong lahat. My dearest, Tita Regine. Abi mo, Tita Regine, sa dong first day sang simbang gabi ko pa nga naumpisahan ang sulat ko nga ini. Pero why ko natapos, kaya medyo malabo ang paningin ko. Tita, unang gabi ng Misa de Gallo, nagkadto ako sadto para magsimba. May natabo nga hindi ko malipatan tubtob sa karon. Abi mo, Tita, jutayan lang ako yung mabungguan sa tricycle. Kagmayo na lang, sa kaluoy sang aton mahal na Diyos, na-save ako. Balaan mo, madulom ang karsada, way pasad to sang street light. Ang karsada, lubak-lubak. Kaginpili ko nga agyan, ang wala balas ng tubig.
Kag wala ako nakalantaw nga may tricycle nga paspas ang iya nga dalagan. Kag jutayan na lang gid ako ya nga mabungguan. Tita, nagpundo ang driver. Kag ako bahaw nagakurog ako sa nerbiyos. Ay, halinsad to, hindi, na ko yung magsimba kung wala ko upod. Kag nagasakay na ako sa tricycle. Gani, every December 16, Misa de Gallo, madumduman ko gid ang akon nga mga inagyan. Pero salamat sa ating poong may kapal nga nabuligan ako. Kag buhi pa ako tubtob sa karon. Itabi mo kung Holy Week man gani, bisan nga nagaisahan nun lang ako, ay nagakadto ako yung sa simbahan. Kag magupod man sa procession, palibot sa amon nga banwa. Kung may pasyon sa amon nga kapiya, naga-join man ako. Kung may katikisis sadto, naga-attend man ako. Rain or shine, gani permi ako ya may prize nga mabaton sa amon nga teacher. Kung Flores de Mayo, naga-join man ako, gani nga mahal na mahal ako ng ating puong may kapal. At hanggang sa ngayon, ginasubaybayan ako ni Lord Jesus. Abi mo tita, sa 8 kami ang mag-ululutod, ako na lang yang ang nag-iisahanon nga buhi. Salamat gid sa ating puong may kapal. Tita Regine, isa ka bes. Na-aksidente man ako sa tubangan sa municipal building. Naghatag o kung nag-hand-in ako sa kwarta para sa souvenir program. Hinali lang yan, nakasandad ako, kung nadagpa gid ako. Natumba, kag nabali ang left arm ko, kag mga left fingers. Salamat sa mahal na Diyos. Kay may isa katawo nga nakakita sa akon. So dayon niya akong gintabangan. Mo nagdugang ang sakit sadto kag ginpahilot nila sa postman. Nga kuno manog hilot. Ay tita nang ngitom ang akon mga fingers. Gani, gindala ako sa hospital. Kag x-ray dayon sang doktor, ortho. Salamat man tita. Nagkataon nga ana man ang surgeon nga doctor nga naging pupil ko sang una. O disclaimer to siya sa Filipino, kag amon man nga nangin valedictorian. Tita nagasinggit ako sa sobrang nga sakit paglubag sang ortho nga doctor. Sila niya sa akon, ma'am, isinggit lang. Kag todo-todo ang hibi ko sa sobrang nga sakit paglubag sang doktor. Dayon ginbulong kag takdan ako sang sling sa akon nga abaga. Kada Domingo, nagabalik-balik para nga magpa-check up sa hospital. Pero daw, wala man ako nagabayad sa ito. Siling duha ka doktor sa akon nga siling nila si ma'am, tama katalawit. Kaya nagasinggitan ako, nga nagahibi sa sobra kasakit kung lubagon sa doktor ang akon kamot kag mga tudlo. Titang aton mahal nga Diyos, amo naman ang nagapaayos ang akon nakamot. Siguro, hindi ko lang madumduman, ha? Kung pila man ka bulan kag mag-ayo o magbalik ang akon nga tulan, nga nagliwas kag magbalik sa normal. Ang pag-ayo, iya ni Lord Jesus. Siya ang nag-ayo kag nagbalik sa normal, sang tanan. Abi mo tita, kadahulag ko sa ito, ba nagkatululo ang akon mga luha sa sobrang sakit. Salamat gid sa aton nga mahal nga Diyos. Tita Regine, kalakip sining kasaysayan ko ang natuhoy sa Misa de Gallo. Ang akon isaysay sa imo, ang ako na agyan nga pag-antos o kabudlay nga sa bulig sang mahal na poong may kapal. Buhi pasigihapon ako, madali na lang nga mag 95 years old. Siling ko kita. Tita Regine, ang una nga pag-antos ko, kang grade 2 ako, nga almost 3 or 4 months nga nagkasakit ako sang bacillary dysentery, sadto. Kag siling ni tatay kag nanay, ginpreparahan, already na ang baboy, bugas, kag kung ano-ano pa. Kay grabe, nagid ako kuno, do hindi na ako siling sa doktor, maumpawan. Ang doktor sadto, wala nagahalin sa tupad ko, nga ginahimo kuno ang tanan-tanan nga mag-ayo ako. Tita sa kaluoy ni Lord Jesus, naumpawan ako kag nag-ayo nga after 3 or 4 months nga higda, nakabangon ako kag wala madugay, nag-ayo kag nakabalik sa school. Ang sunod naman nga pag-antos ko, pag-opera sa akon sang complete
hysterectomy. Tanan nga reproductive organs, duha ka ovaries, uterus, kay ti ovarian uterine tumor. Amo na kuno ang ginkuha sa ginoperahan ako. Siguro mga 3 weeks man or more ang absent ko sa school bag-o nga magbalik. Pila ka bags bala nga dugo halin sa Red Cross ang gintughong sa akon kay madugo kuno ako tita. Tita, ang antos ko naman nga masunod ang pag-opera sang cataract ko sa mata. Right eye lang, kay wala ako kwarta para naman sa left eye ko. Amo na gani Tita Regine, right eye ko lang ang makakita, kay ang left eye hindi gid makakita. Tita, ang masunod naman nga pag-antos ko sang pagdala sa akon sang ambulance sa hospital, nagtaas ang BP ko, kag vomit ako ng vomit. Nagstay naman ako mga 2 weeks sa hospital. Pag out ko, maayo man ako or maayo man ang pamatsyag ko, pero di ako makalakat. Ginhakwat lang ako sang driver, kag pahigdaon sa balay. Almost 5 months naman ang higda ko bag-o makabangon. Tita, may nadumduman pa ako nga natabo nga pag-antos o pag-sacrifice ko sa mga nagkalatabo nga hindi ko malipatan. Ang pagkahulog ko sa 7 stairs nga amon hagdanan. Ang balay namon sadto, no? 7 steps. So, ang balay namon sadto, 2 ka panalkan. Nag-ready na ako kay sa amo ato nga adlaw, malakat kami sa Iloilo City. Nga mapakasal kami sa kay Mayor. Why naman madayon? Kinahulog naman ako sa 7 ka panalkan nga hagdanan. Nagtupa ako sa bisikleta. Kag nag-black eye ang akon mata, kag masakit ang akon nga kaluwasan. Wala naman madayon ang kasal, kagin paayo anay ako, mga pila ka adlaw. Titang isa naman kahitabo nga ginantos ko, ang pagkahulog ko naman sa amon gid balay sadto, kay duhaman ka panalgan. Malamot tita si nanay, bedridden na sadto, kag duha lang kami sa balay. Isa ka bes, si nanay nagsagad singgit mga tungang gabi. Sugulpi ako nga nakabugtaw sa ibabaw. Kag dayon dali ako bangon. Kagulpi naman ako nga nahulog sa 7 ka halintang nga amon nga hagdan. Halin sa ibabaw, paidalong, kag nakuhaan gid ako sang pangalibutan. Sa kaluoy sang aton nga mahal nga Dios, naumpawan ako sa iping kang katre ni nanay. Natingala gid ako nga igo ako umpawan, didto ako sa katre ni nanay. Way ako kay balo nga ang wala man sang tawo. Pero kung didto ako sa iping ni nanay, pero diidto gid ako sa iya iping. So wala ako swerte sadto kung tani ay nasapuan lang ako nga wala na. Amo na gani tita, mahal na mahal gid ako ni Lord Jesus nga hasta subong buhay pa ako. Thank you. Thank you, Lord Jesus, nga hasta subong buhay pa ako. Thank you nga buhay na buhay pa ako. So here's my love, regards, and kisses to all. And may God bless us all lovingly. Lola Ampari. Diba? Check na ha? Check na. -1 na sa mga ginpang padala mo dali nga makasaysayan. And yes, madamo pa kita sa balasahon ng mga istorya nagikan sa kay Lola Amparing. Subantayan lang ninyo ina. For the meantime, it is now 40 minutes after 2 o'clock. Sa ato nga pagpanubalik, sulat naman ni Inday, isang 2nd District, ang ato nga pagabasahon sa inyo. This is Tita Regine, magabalikan KLP. Pagkatapos lang gid, sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang
comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure. Third story natin for today is from Inday, sa 2nd District. Dear Tita Regine. Good afternoon, Tita Regine. Kisa tanan niya tagpalamati sang siniya programa kahapon lamang. Ako gali si Inday sa 2nd District of Iloilo. Gusto ko man i-share ang ako niya istorya nga one time nakaparealize sa akon nga dapat halungan gid ang aton kabuhi. Ang akon istorya natabo sang year 2008. February 2008. Way na nag-abot ang akon nga pamulan nun. Kag buot hambalon, nagabusong ako. Gani, ginambal ko ini sa akon boyfriend, si Nonoy. Hambal ko pa na, Noy, nagabusong ako. Nagsabata na nga, mapakasal ta day. Malisensya ko kay tatay mo, nga mapakasal kita. Pagkagabi isad to, nag-istorya kami kay tatay, tita. Kag nagpasugot man si tatay nga magpakasal kami ni Nonoy. May 17, 2008, nagpakasal kami. Nagpangabuhi kami ni Nonoy sang malinong kag matawhay. Tita nagabiyahe siya sang jeep nga rota halin dya sa banwa namon, pa city proper. Okay man ang akon nga pagbusong, tita. Kada bulan, nagapa-prenatal ako. Kag okay man ang kondisyon sang baby ko. And ang expected date ko nga magbata was October 31, 2008. October 10, nagkadto ako sa hospital para nga magpa-prenatal. Mga 11 a.m. na, kag nakapauli ako. Pagsakay ko sa jeep, damo na pasahero, gani sa pinakapunta ako nagpungko. Baw, ano man kadimalas, tita, nga nagulan. Tapos ang jeep, puwerte kadasig ang talaga na. Medyo lubak-lubak pangadaan ang karsada. Ay, pamatsyag ko, tita. Doon nagsakit ang kilid ko. Sa kaugot ko, Tita Regine. Minakigaan ka ang driver, Pagpauli ka ba na ako, ambal na. Day, nagsugid tong migo ko. Ginakigan mo kuno siya, Sabat ko, migo mo galit to. Bihay kadasig sa pagpadalagan, naka-jeep na. Lumabata ako sang ahat. So nagkadlaw lang ang bana ko. Ambal na. Kalma lang day, Basi magraw-ay ang bata ta. Nag-home lang ako, tita. So nagtulog na kami, mga 1 o'clock sa kaagahon. Mga 1 o'clock na tuguro, tita. Nabatyagan ko, naragasakit ang busong ko. Di alang-alang, mabata ako, kay October 11 pa lang. October 31 pa ang due date ko. Tingin po kuba na ako, hambal na. Kung magsakit, pagid, tawgon ko si tita sa piyak balay. Sa mga 3 a.m., tita, parte nagidya ko sakit. So, gin-text ko ang brother ko. Nagkadutan na sa balay namon. Hambal ka ba na ko? Kuhaon ko anay ang jeep na ginabiyahe ko.
Kay amo to sakyan ta, makadto sa hospital. So ginupdan ako sang brother ko, samtang nga wala pa ang bana ko makaabot. Sang nag-abot na ang bana ko tita, diretso kami sa hospital. 11:30 a.m., nagbata ako tita. It's a baby boy, Tita Regine. Happy gid kami ni Nonoy. Mas ang excited si nanay ko. Nagabot man ang sister ko. Tanan sanda nalipay gid sa pagabot sang almon nga Angel. October 12, sang aga sina, naghambal ang doktor nga pwede na kami kagwa sa hospital. Kay normal man ako kag ang baby ko. Si nanay ang nagpabilin sa hospital para nga magubod sa akon. Kag ang bana ko nagpauli. Kay hulamon niya ang jeep nga ginabiyahin niya para may sakyan kami mapauli. Mga 11 a.m., naglakat ang bana ko. Sa mga 12:30 p.m. na tita, ang bana sang upod ko sa kwarto nag-abot. Kagang hambal na sa akon, manang, ang jeep bala nga ginadrive sang bana mo, ara sa sagwa, may dala nga pasyente. Ginmungguan ako no. Bawa pumatsyag ko tita, ang buhok ko sa ulo nagtarindog. Hindi ako kahambal sa sobra kong kulba sa pensar ko. Ang bana ko, nakadisgrasya. Paano na kami sang anak ko? Paano kung mapreso siya? Maano ako? Sa mga amo ini nga mga pangmangkutanon ang nagsulod sa pensar ko. Buhay ko kahibalo, nagatulo na ang luha ko tita. Nagambal si nanay ko nga, ako na lang ang magwa, day. Kalma ka, ha? Kay basi mabughat ka. So, nagtango lang ako, tita, kay hindi na ako kahambal. Kag nagwa si nanay, kag nagkadto sa emergency room, dugay-dugay, nagbalik si nanay, kag ang hambal niya nga, inday, hindi si Nonoy ang driver sa jeep. Ang tag-iya ka jeep. Wow, dito lang tita, kag nakahambal ako. Salamat, Diyos ko. Doon nabunutan ako sang tunok sa dugahan ko, tita. Siling ko nga, nanay, anong natabo? Muna pamangkot ko. Gin-service gali sa nagakumpanyar ang jeep, tita. Kay ang bana ko, or kay nagbata ako, di wala sa madrive sang jeep, kay ti ara si Nonoy sa hospital. So, ang tag-iya sang jeep, amo ang nag-drive, tita. Kagsang nagapabalik na sila, halin sa patio, tita. May nabungguan siya nga bata. Kagindala nila sa hospital. Ti, silingkudi na ang bata, nay. Sabat ni nanay, gindala sa syudad, day. Hindi masarangan nga bulngon didya. So, mag-aalauna sang hapon, nagabot si Nonoy, haba na, day. Wow, pasensya ka na kung mag-ulang ko. Ano abi, kay wala dito sa garahe ang jeep na gina-drive ko. Ti, kinpahulam lang ni madam sa akon ang isa ka jeep. Kay ang jeep na ginadala ko, gin-service sa kumpanyar. Siling ko, unoy, bag-ulang dya kahalin, sabat ni nanay. Ay, naga, nay, sabat ni Nonoy. Hay, noy, hambal ni nanay. Nag-abot dya kaina ang ginadrive mo nga jeep, may dala nga pasyente. Ginbungguan ako, no. Pay, gindala na sa city ang bata. Tingala ko, nadugay hulat ko sa garahe. Gani, ginpahulam na lang na ako ni madam ang isa ka jeep. Hambal ni Nonoy. Naghimos na lang kami, tita, kag nagpauli na kami. Kag ang bata, gali, nga nabungguan, tita. Ahay, napatay gid. So, nagdako ang baby ko nga healthy, tita. Karon, big boy na siya. May manghod na siya nga baby girl, Tita Regine. Pero hasta subong hindi madula sa paminsaron ko ang natabo sa pagbata ko. Na-realize ko, tita, na pagbuot gid sa mahal nga Diyos ang natabo. Siguro, natagna na nga mapatay ang bata nga ato, pero ginsalbar sang Ginoo sa disgrasya ang bana ko. Kaya nagbata ako, so kung wala ako nagbata, siya gid ang nag-drive sa jeep na ato.
Kag ang halinan gid sang tanan tungod sa madasig nga pagpadalagan sang jeep nga ginsakyan ko. O no? Bisan nga bad trip ako sa driver nga ato, dako gid ang pasalamat ko sa iya. Bisan pa nga nagbata ako sang ahat, nagapasalamat ako sang dako. Kay amo ini ang rason kung nga wala nakadisgrasya ang bana ko. Salamat nga Ginoo sa pag-guide mo sa amon nga pagpangabuhi. So tubtub na lang diri Tita Regine, madamo gid nga salamat tita. Sa subong, why na naga-drive sa jeep ang bana ko. Diyan na lang kami sa uma, nagapanguma na lang siya. Kag ako, nag-work sa isa ka government agency. So salamat gid tita. Thank you so much Tita Regine. Respectfully yours, Inday sang 2nd District. Mausto kagidinday no ang tanan nakapagkit na sa kalendaryo sa aton nga Ginoo. Muna bala no, blessing in disguise ang mga nagkakalatabo sa aton nga siling mo daw kung wala na tabo ato nga nagbata ikaw ahat ay laban-laban gid. Imo gito yabana ang nag-drive sa tong jeep kag most probably well who knows basi kun siya gid ang nakapung-bunggo sang bata nga ato. But because nga nagbata ikaw sang ahat, nagbata ikaw sang alang-alang nga naakig ka pa sa driver, pero way kakabalo no, blessing in disguise gali ato para nga ang imo nga husband hindi siya makakadutong makuha niya ang jeep nga mag-drive siya, kundi nga nagstay siya, nagtiner siya dira sa imo. And supposedly hulamon niya to ang jeep kay amo gito ya ang nga i-drive on para nga magdala sa inyo pa uli sa inyo nga balay, sa inyo nga baby. But sa kung ano nga rason, naunahan siya sa tag-iyagid sa jeep nga ti siya tuya ang nag-drive. Kay ti luyag yaman lang no nga servisan atong inuglubong kuntani no, siguro family friend or maybe paryente man nila ato, pero ti sa kasamaang palad amo to ang natabo, tapos ang bata wala gid kaluwas, napatay gid siya. Pero ikaw, grabe ang imong pasalamat, no? Of course, earlier, grabe mo ng imong kulba. Kay you were really thinking na ang imong husband amo to ang nag-drive sa jeep. Kagti ano na lang ay no? Matabo sa inyo. Siguro grabe ang mga nagasululod sa isip mo. Di paano na lang na kung mapreso siya. Di paano mo siguro ng inyong bata kay ti bagong bunag pa lang ikaw. Pero ti kaayo gid sang Ginoo no, gin-spare niya ang imong husband and wala siya naka-drive sang atong salakyan nga nakabunggo. But ti sa to say ang bata nga ato nga ti napatay kay ti amo gid to siya gali no, amo gid to siya ang nakatagna na nakuhaon sang aton nga Ginoo. Anyway, there are so many things that are happening sa aton nga kabuhi. Sometimes hindi naton mafatom, but padayon lang kita no nga salig sa aton nga Ginoo, entrusting everything to Him and putting everything into His good hands. Kag we know nga ang kayuhan talang gid amo ang iya nga tuyo. So salamat gid sa imo sa pag-share mo Inday sang ini nga kasaysayan diri sa kahapon lamang program. Pagkapanambalik ang kahapon lamang program, pagkatapos lang gid, sa pila nga importante nga mga pahibala. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang
Makabig naman nga nag-eksperyensya ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene. Personally, sang Arevalo, I'm sure lapit ka lang man, no? Diri sa studio sang Bombo Radio, isang sakay lang. Di makalabot ka na diri. Sige, paliyog, i-prepare ikaw ha. Mag-prepare ikaw, ma'am. This coming Saturday, January 13, mag-interview ako sa imo. And then, kabay nga, bago mag-alas 2 sa hapon, nakalabot ka na diri sa studio, sa Bombo Radio. Tapos, bago ikaw nga magsaka, nakapa-Xerox ka na sa imo nga ID. 2 copies. 2 Xerox copies ang imo nga ID. I hope very clear gid na sa imo sa ating winner nga si Lee sang Arevalo. And kamo man din na mga kabombo, I'm sure gusto nyo man yung mangin winner, gusto nyo man nga kamo naman diri ang ato nga pag-interviewon and makadako sa 1,000 ka pesos nga cash prize nagikan sa kahapon lamang program. Ang himuon nyo lang gid, very simple. Mag-share, magsulat sa inyong mga istorya, and then ipadala nyo, i-email ninyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you can write that down. Kung luyag mo sa gihapon, nga sulato na imo kasaysayan, kung wala ka sang gadget, dira, pwede gid sa gihapon. So, isulatan inyong mga istorya, and then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I will be waiting for your stories. Ilabinagid, no? Make your hand writing very legible, inang klaro. Dako kag makita naton. Kati gabuaw-buaw naman ang mata ni Tita Regine. Well, anyway, pabuton ko gid ang inyong mga istorya sa mga friends naton dira sa abroad. I hope mangin active na naman kamo nga mag-share sa inyong kasaysayan diri sa kahapon lamang program. So balikay na lang kita tomorrow. Madaming salamat sa inyo. Sa gihapon na ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.